Bakit naging traditional business ang naging negosyo mo? Traditional business kasi inisip ko talaga kung ano ang available. I have to make use of the available resources. Mm, so sabi ko, ano ang pinaka-unique na kaya kong gawin at kaya kong ilabas sa market? Kangkong. Kangkong chips.

Tapos kaya masarap. Oo, oh, mas maalat na. Maalat na. May nang kukomment sa'yo. Sabi siya, ang yabang mo. Ay, oh, ano sabi mo? May amang talaga ako. Medyo wala. Medyo lang. Kagaya niyan, di ba? May iyabang mo naman. Oh, do dapat ganito ka na lang. Dapat ganyan ka. Ba't hindi ikaw yung nandito? Kung inaayos niyo yung mga isip niyo, yung mindset niyo, kung tumutulong kayo sa family niyo, kung tumutulong kayo sa sarili ng buhay para mag-progress, para makawala kayo sa kung ano man ang burden na inaharap niyo ngayon, grievances na inaharap niyo ngayon, paghihirap na inaharap niyo ngayon, hindi sana hindi ko na kailangan magsalita. O hindi naman kaya eh. Does money buy happiness? Yeah. Of course. Explain mo bakit yung ibang tao sinasabi na money doesn't buy out. Wala silang pera. <laughs> ano lang yun? Huh? Kaya sinasabi nila na hindi nabibili ng pera ang kasiyahan. Wala silang pera. Diploma or diskarte? Unang-una... Wala akong masyadong believe sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas. Kasi karamihan ng na-experience ko sa journey on how to have successful life, wala ako halos na gamit masyado na galing sa eskwela. So kung tatanungin mo ako kung diploma o diskarte, hindi na mahalaga. Hanapin mo anong purpose mo sa life. Hmm. Kung saan mo makita yung purpose mo, yung greater value mo sa society. Diskarte ka man, maging empleyado ka o mag-hustler ka, wala mong problema. Hmm. Kayseriso ako sa life nung nawala yung daddy ko which is my lolo. So, siya yung tumayong tatay ko, siya yung nagpalaki sa akin, wala baby ako, then bigla siya nawala. Yun yung pinakamasakit. Yun yung pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. Kung sino ako ngayon, kung ano narating ko ngayon dahil sa kanya lahat to, dahil sa lolo ko. So, yung moment na yun, yun na yung naging turning point ko no, dinala siya hospital, nawala na siya. Yun yung same day din na nagsisimula ako mag crispy kampo. What's up guys? Once again, this is George of Kangpong Chips Regional and welcome To Lazy Genius Podcast Congratulations Nakapunta ka na rin Hello. Sa ating na podcast yeah. Thank you Actually thank you. Ko Yung ano eh uh, uh, Hinihintay ko eh, ma Na ma-podcast eh Totoo lang eh Kasi Sa batang edad Sa tingin ko lang ha, Hindi naman sa pag-ano Yung nahit ko kasi First M ko nung 16 hmm. Sabi ko sa sarili ko Parang Wala makakagaya sa akin Tapos hmm. nung nakita ko Si Fibulim 20 Siya yung first M niya Sabi ko wala talaga tapos eto, sabi ko, tang, eh na. din, sabi ko, sino to, ano na to. Gusto, nakita ko yung background mo and everything. Pero bago pa yon kumain muna kami na ng partner ko at yung uh, kuya ng partner ko. Uh, nagdala siya ng ganyan. Ah, oo. Well, galing pa, galing saan yun? Uh, in order online kasi, wow. ano, curious eh. Yeah. sobrang uh, unique sa so, sobrang unique niya yon kinain namin and we're all amazed and happy thanks at nung thanks. synergy sino ba may-ari nito gusto ko nang kilala tahanang galing nito ah, ito, ah. Sa, sa katagalan sa tagalan mmm -hmm. uh, natutuwa kasi ako kasi ako yung tipong tao na gusto kaya ako naging content creator negosyante kasi ako magiging content creator mm -hmm. Mm -hmm. Uh, kaya naging content creator, gusto ko maging simbolo sa mga kabataan na habang maaga pa lang, magseryoso na sila Exactly Hindi exactly. yung bata pa lang uh, Same bro Party-party party party ka, tapos magtumanda ka, ka na, di ba? Exactly, sobra <laughs> uh, Sobra ko din siyang pinapush Yeah, oh, ah, kaya ka na naging content creator Yes, create, yes, yes, yes And then nung tumagal nga, nakita ko nga na naging content creator ko na rin Medyo meron ko na publicity online At uh, kilala ka as a young guest na entrepreneur at um, you hit your first million at 17, tama? Yes. And then, um, uh, kumbaga, marami kang na-inspire ng mga tao. Ngayon, ito yung una kong question sa'yo. Bago ka magbenta ng kalkong Chips, ah, or bago ka nag-create na sarili mong brand, sino ka ba nung bata ka? Pa, uh, George, ako personally, I came from a very modest family. Sabto lang, hindi naman mayaman, hindi din naman kami... So, middle class? Yes, middle class and I came also from a broken family. So, two months old pa lang ako, nagtatrabaho na yung mother ko as a single mom. Mm -hmm. So, wala akong kinalaki tatay, hindi ko alam ano yung tsura niya, ano pala niya, ano yung na, hindi ko alam. So, wala talaga ako. Wow, wala kang ano, pinag-anga ng tatay. Yeah, no idea kung sino ang tatay ko, walang role model kung sino ang tatay ko. So, nung lumaki ka, wala ka sa talagang naging role model sa buhay mo bilang as tatay? Ah, uh, lumaki ako sa puder ng lolo at lola ko. So, mm. sa kanila ako lumaki. 17 years, sinalagaan nila ako noon. Di mo, di mo alam kung buhay or patay pa yung tatay? I don't know, bro. I have no idea. Mm. Okay. Pero al kilala ka niya? Hindi sa tingin ko, mo? Hindi mo din alam? Yes, hindi ko din sure. Okay. And then? So, yun. ah uh, masaya, masaya lumaki sa puder ng lolo at lola kasi puno ka ng pagmamahal. Mm -hmm. Mother ko nasa Manila lang, umuwi siya twice a month. So, hindi talaga ako may close. We're really not that close. Tapos, fast forward to high school, grade 7 ako, dun ako na introduce sa ano, multimedia. So, grade 7 ako, parang 13 years old pa lang ako noon, imagine. Hmm. Official photographer, child videographer na ako ng school namin. Ah, ng na school. Okay, buong camp. So, talent mo siya. And, siguro, I think, tingin ko skill ko siya na hindi ko alam paano nangyari. Kasi wala, unang-una -una, wala akong camera. Hmm. pag wala akong cellphone. Hmm. So, wala talaga akong kahit ano. Pero pagdating ko doon, may camera doon, ginamit ko. Parang ganun yung naging setup niya. May camera saan? Sa school. Sa school. Ah, ginamit Kasi ko. Sila, ginamit ko lang. Tapos ako na yung naging official photographer, videographer nila. So, Anong school ako, siya? Uh, St. Augustine sa Mendes Doon sa campus namin. Dun, hmm. Ako high school. Okay. Tapos yun, uh, doon na nahasa yung skills ko sa multimedia. All about multimedia. Mm -hmm. Nagtayo din ako doon ng University of Multimedia. Ganyan, mga classes. Parang grade 8 pa lang ako. Nagtuturo na ako sa mga mas bata. Mga grade 5, grade 6. Mm -hmm. Paano mag-edit, paano mag-video. Mm -hmm. Then yon for the past around 4 years, talagang nag-video ako for free. For, for, for free. free? for Para lang sa passion ko. Dahil gusto ko lang maglabas ng contents. Gusto ko lang gumawa ng creatives. Yun, ginawa ko siya ng libre Walang bayad. Walang bayad. Bakit di ka nagpabayad? Hindi ko din alam. Pero tingin ko din kaya hindi ako nagpabayad. <laughs> Kasi makulit ako sa school eh. Makulit uh, ako eh. Uh, pero gusto ko balance naman yung grade ko. So mm. grade conscious ako at the same time, makulit ako, napapa-office ako, napapa-guidance ako. Mm. So, para mabalansi ko sa mga teacher ko yung kulit ko, mm. ko sila ng video. Ah, yun yung, <laughs> Yung mga presentation nila, ako yung gumagawa. Mm. Kailangan nila ng video na ipapalabas sa klase, ako yung gagawa. No? Mm. So, parang naging ano siya, pambalansi ko siya. <laughs> Kaya yun, mula noon, doon ako natuto na mag-trade ng... ng grades sa effort ko, di ba? Mm. So, um, Umarang business na rin siya, eh, meron hindi pera. Eh, Tra eh. ah, grade yung kapalit. Eh. ang ah, galing. Trading my efforts and time for grades. So, ganun, ganun. And mm. then, yun. Senior high, pandemic. Tapos, bahay lang. Ah, wait lang. Senior high, pandemic? Yeah, pandemic. Ilang taon ka na ba ngayon? Ilang taong ka na Nineteen, bro. Ah, nineteen ka pa lang? Ay, grabe. Grabe, no? So, na napakalaking uh, siguro pag 23 mo, na hopo. No? Hopefully. No? Hindi na tao yun. Sa mga, uh, oh, uh, oh. mentors and So you na. started your business 3 years ago? Yes, 3 years ago. Pandemic? Yes, pan post-pandemic. Medyo tapos na yung pandemic. Or, that was oh, yeah. 21. Yes, yes, yes. So nung in-start mo siya, uh, nag-pandemic, uh, uh, grade 11, grade 12 ka mga gano'n? Hey, hey, oh, oh. Exactly. Okay. Tapos, uh, siyempre, walang pasok. ko. Oh. oh. bahay ka lang. Oo. Oh, anong, paano nabuo ang kung chips doon? Eh? Bahay lang ako, Computer, malala. Computer hmm. addict talaga. Laro, online game, MMORPG, ganyan. Hmm. Hanggang sa dumating yung moment na, yun, na ang turning point kasi ng buhay ko, nagsiriso ako sa life nung nawala yung daddy ko, which is my lolo. So, siya yung tumayong tatay ko. Siya yung nagpalaki sa akin mula baby ako then bigla siya nawala. Yun ang pinakamasakit. Yun ang pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. First time pa mo, wala na pamilya. Nawala na ako ng tatay. Sabi ko, paano na ako nito? Wala na ako role model, wala na ako mentor, wala na magtuturo sa akin kung paano ang paano. Dahil sa buhay na meron kami noon, kaya tingin ko kaya nawala yung nono ko eh. Ganun yung sabi ko sa sarili. Pero ano ba yung nono ko para sa'yo? Siya talaga yung ano, siya... Kung sino ako dahil sa kanya yun. Kung sino ako ngayon, kung ano narating ko ngayon, dahil sa kanya lahat to. Dahil sa lolo ko. Give me one ano, na nangyari na dahil sa kanya. Kaya ako nagawa to kasi bago siya mawala, sinabi niya sa akin na, Josh, ito talaga yung huling last words niya sa akin. Last words niya, Josh, mahirap ang buhay, akala mo ba? Kaya wag mong mabahan ng pangarap. Ginanon niya ako, man, out of nowhere. Mm. Nakupo lang kami, dadali na siya sa ospital. Ginanon niya ako. Nagulat ako, bata ako noon na wala naman akong alam-alam, hindi din kami masyadong naggaganon na deep talks. Wala din siya masyadong advices na ganun kalalim na mahirap ang buhay, akala mo ba? Mm -hmm. Mahirap. Kung baga feeling ko noon, nang galing sa kanya yun kasi naihirapan siya that time eh. Mm -hmm. That moment, nung dadal siya sa ospital, siguro naiisip niya wala akong pera, wala akong ganito. Hindi kasi ako nakapagpa-check up, hindi kasi ako nakainom ng mga gamot. Mm -hmm. Siguro kaya niya sinabi sa akin na, Josh, mahirap ang buhay kaya huwag mong babaan ng pangarap. Mm -mm. So yung moment na yun, yun na yung naging turning point ko noon. Hindi nila siya hospital, nawala na siya. Yun yung same day din na nagsisimula ako mag-crispy kang ko. Nung di nila siya sa hospital and nalaman mong pumano na nga siya, ano yung naging reaction mo noon sa, sa nangyari? I was angry bro. I was pissed off. Galit? Yes. Bakit? Sobrang galit. Sobrang galit ko. Galit ako kasi sabi ko kailangan ng mabago sa buhay namin. Ayoko na ulit maulit na mawalan pa ako ng pamilya dahil lang sa kakulangan sa pera. So sabi ko, paano ko babaguhin yung sitwasyon sa bahay? nandun dan na sa ano lang ano ang solusyon? Mm. -hmm. Kasi hindi ko na mababalik, bubuhayin ko pa yung lolo, hindi ko na kaya. Mm -hmm. Kailangan ko na lang pigilan yung mga susunod na mangyayari. I have mm -hmm. to focus on having money. Sige, mm -hmm. kailangan me magkaroon ako ng sense of urgency na kailangan, magkaroon kami ng magandang buhay kasi sooner or later, mangyayari ulit at dadating at dadating ulit tong panahon na to na mawawalan nila ako ng kapamilya. Tapos pag wala akong pera, talaga sila. Mawawalan talaga ako. So sabi ko, ang upi na drive ko lang noon, kailangan kong baguhin yung sitwasyon sa bahay. Una-una, sabi ko, kailangan ko na ang buhay na I wouldn't even think about a single penny para lang bumili ng gamot, para lang magpa-check up, at para lang makapagpa-opera in case of emergencies. So, yun ba yung naging reason kaya yung ano? Yes. kukulangan ng finances? Yes. Parang make... nirap tanggapin yun, no? Know, nung nung ka sa point na yun na... sobra kasi alam mo kaya pa sana yung malakas pa siya, eh. Parang ganun, di ba? So, dahil lang sa isang papel, hindi na nagawa ng paraan. Money, bro. Money. Mahirap. So, sabi ko doon, mahirap maging mahirap kapag pamilya kapag buhay na ng pamilya mo yung usapan hmm. ay naging turning point mo kung nawala si lolo mo siguro kapag nandito yung lolo mo ngayon siguro sabihin natin sa likod mo siya ngayon ano yung gusto mong sabihin sa kanya Lani, kung nandyan ka man, I know that I'm, I already made you proud. Sobrang iba na ng buhay natin noon sa buhay natin ngayon. Lahat ng nakikita mo noon, worst it lahat yun. Lahat ng naging pagod, lahat ng naging pasakit, lahat ng naranasan nating hirap. At least ngayon na na-change na, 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 natin yung una-una yung perspective natin sa life, yung situation natin ngayon sa life na to. And now, masasabi ko sa'yo na ang buong pamilya mo, we're living the life, man for living the life right now na sana na naramdaman mo pero ngayon pinaparamdam ko sa asawa mo kay Mami Nel buhay pa siya and yeah hey, lahat ng hindi ko naparamdam paramdam sa iyo paparamdam ko sa kanya dahil alam ko mahal na, mahal mo din siya and oh, always guide us para magpatuloy pa nating mayabungin hmm. and I will always protect the, our bloodline hmm. mm, mohi, mohi ka rin siya yes okay doon sa ano pala, kaya ka naging negosyante, your main why is because sa nangyari dati sa financial crisis. Yes. Ano ba siya? Ano ba, ano ba nangyari? Like uh, COVID? Yes, actually, uh, pandemic, syempre. Hindi ka makapagpa-check up. Yes. Kasi unang-una, finances, wala naman parang nawala na ng trabaho halos lahat noon. Yes. Siyap sa di ba? Mm -mm. So, yon, Una, finances. Tapos, hindi ka makapunta ng ospital kasi pandemic nga, maharang ka. Di ba? May mga protocol sila noon na hindi ka makapunta ng ospital. Pero tingin ko naman, kung may pera ka, makakapunta kami noon. Mm -mm. Di ba? We'll find a way. Siguro kung may pera kami noon, siguro to, magagana yung pera. Mm -mm. Di ba? Mm -mm. gagana yung pera para makapagpa-check up, para maano-ano -ano ng status ng health nila ng mga mm -mm. magulang ko, ni daddy. So, yun talaga, yun talaga yung pinaka-drive ko Okay. So after nun, after na napumano yung lolo mo, and uh, nakita mo na yung kahalagan ng isang papel lang pero mahalaga siya sa buhay sa atin, paano mo siya nagawa ng paraan? First, nag-isip na agad ako ng negosyo. Paano ako kikita ng pera? Kasi I have to focus on having money, so paano? Paano yan? So initial kong inisip, ano ba ang available? I'm already mentally prepared na nun. Masasabi kong mentally ready na ako kasi all throughout the years, talaga ang pinafollow ko sa social media, ang pinapanood ko, ang inaabsorb ko, ang kinukonsume ko sa internet. Puro businessman, puro, puro, finer things in life. Puro, puro, knowledge, puro wisdom. So, nung nagsimula ako magnegosyo, I know that I have the foundation and I'm capable. Na-build mo It's na yung character mo. Yes. Okay. this kahit wala namang negosyante sa pamilya, mm. sa iba ako tumingin. Hindi sa pamilya ko kasi hindi naman nag-work lahat ng ginagawa. Yeah. iba. Mm. Yung sitwasyon na kung nag ng ginagawa nila, mayaman sana kami. So sabi ko hindi. Kailangan ko maiba. Mm -hmm. Sa buong pamilya, na iba ako. Ganun yung tingin ko sa sarili ko. Parang ako yung the one. Ganun ko siya tingnan na nagsisimula pa lang ako. Sa, sa pamilya mo ba? Ikaw lang ba yung tanging role na nag-negosyo? Yes. Ako din yung unang nag ng milyon. Sa buong pamilya nyo? Yeah. Kamag-anak din? Buong generation. Ay, grabe. Yes. Ikaw yung maalala sa next generation, in the next, in the next. Yes. No? I think fourth generation ako. Mm. Kaya uh, sa akin kasi kalimitan ganun eh, di ba? First mm. generation, sobrang yaman nyo. Mm. Second generation, pag pinasa sa baba, Okay pa din, napapanatili yung yaman. Third generation, nandun na yung mga spoiled din hindi na, di na naturuan how tamang mm. mag-handle ng finances. Bumabagsak mm. na dun yung yaman. Fourth generation, naramdaman niya yung onting yaman nung una, tapos migla kayo magihirap. So magkikream ka ngayon. Magkikream ka nang magkikream para ibalik yon yung todong yaman na gusto mm -hmm. mo, todong lifestyle, todong ginhawa ng buhay. So tingin ko sa fourth generation, ganun talaga. Mm. So ngayon, na, na, na mo ka na yung character mo you consume a lot of knowledge and wisdom yes. on the internet. Yes. Ay, eh, kaganda niya sa kabataan ngayon eh. Hindi nila alam kung gano'ng kaswerte natin generation mo. course, well, eh. Of course. Kasi we, one tap away, na doon one, na tayo one, sa need one, nating, one, nating information. Eh, Di ba? Eh, sobra. Like ko oh, kasi nasabi wala na excuses sa pagkuha ng learnings ngayon. Kasi nasa internet na ang lahat ng kailangan mong malaman. Sa internet na, papanoorin mo na lang para matuto ka kung paano ang paano. So, wala na excuses sa learnings. Nasa sa atin na lang kung magpapadistract tayo sa mga nonsensical things. Nonsensical mm -hmm. things to watch. Mga wala namang wenta. Mm -hmm. So, napakahalaga na mag-focus ka dun sa mga valuable lang sa'yo. Mm -hmm mga knowledgeable, may papaintindi sa'yo tungkol sa buhay. Dapat magkaroon ka ng growth mindset while using Facebook, while using TikTok, IG. Dapat may growth mindset ka talaga eh. Kasi pag wala, masi-stray away ka, men. Totoo. Malilito ka. Ang dami dyan, ano-ano, entertainment, kaguluan dito, issue dito. May doon. May pwet dito, may deadly. Wala ka talaga yun. Mahihirap eh. Totoo. So kailangan focus ka. Growth mindset. Kada tingin mo, kada scroll mo, okay ba to, mag ba ako dito? Hindi. O, oh, swipe mo na, di ba? Ay, sa mga kabataan ngayon, sa mga gusto matuto ng ganyan, meron akong technique para sa nila. Okay. Kasi, if I have a new account or new everything, mm -hmm. siyempre bago pa yung algorithm, hindi okay. niya pa alam kung ano gusto mo. Okay. So, pag nag-scroll ako, pag meron na gusto ng content na nakatulong sa akin, like about business mindset or motivational, nila-like ko, pinipindot ko yung copy link uh, doon sa share, and then uh, swipe up na ulit. Oh. Tapusin ko yung video kailangan. Tapos pag may next ulit na video, kapag gusto ko ulit yun, like, copy link. And then after three days, uh, puro ganun na yung content oh, na lalabas so sa'yo. So, switch yung algorithm pa. Like, yes. Uh, mawawala na yung puwet, really? mawawala na yung dede, oh, mawawala na yung mga Puro ganun na lang. Oh, actually, I think parang ganun na din eh, TikTok ay ngayon, di ba? Yes, yes, yes. So ngayon, nabilabilit mo na yung character mo. Yes. And then, paano nangyari yung ano? Paano, paano, yung ba yung naging una mong negosyo? Ito? Ito. Yes. First? First business. First business. La, wala pang na-try. Walang kahit ano. First Wala pang natin yan. First business. Alam mo ba? It's so fucking rare sa mga entrepreneurs na first business nila is going to yes. be successful. Yeah, I know, I know. Met a lot of, you know, mga, oh, mga matatagumpay na. Yes. Uh, ako, I failed eight to nine businesses before I found my baby. Ikaw, napakaswerte mo dahil at the very young age, nag-start ka at napakaswerte mo ulit at the very young age, first business mo pa, ganyan. At the very young age, meron ka pang sarili mong factory. ba? Diba? So ngayon, kwenta mo naman sa akin, bakit naging kangkong. So sobrang dami. Kabataan na yun eh, di ba? May crypto na. mayroon ng e-commerce, meron ng dropshipping. Bakit naging traditional business ang naging negosyo mo? traditional business kasi inisip ko talaga kung ano ang available, I have to make use of the available resources. Mm. So sabi ko, ano ang pinaka-unique na kaya kong gawin at kaya kong ilabas sa market? Mm. Ano ang pinaka-unique? Kangkong, kangkong chips. Bakit siya yung pinaka ano, nakita mong best way? Meron ka ba nakuha ng ideas? Uh, actually, uh, recipe siya ng tita ko. Mm. Tapos niluto, niluluto lang niya sa bahay. Hindi pa din ganyan yung quality. Mm. Crispy kang lang talaga. Typical na nakakain mo. No, Kada that, parang para gano'n lang. or kahit sa mga restaurants yung sinaserve nila na naka-bowl, Ganun lang. Crispy kang kong lang talaga na dahon na pinrito. Kaya ganun yung na first time mo nakatikim ng gano'n? Birthday ng daddy ko. Mm. First time, birthday ng daddy ko. Nung, that was May 2021. Ah, doon mo ulit na tikman. Eh, Tinuto siya ng tita ko. Then, sobrang tatuwa talaga kami kasi ang sarap, malutong, tas kangkong lang, malasa, ganyan. Then yan, ma-happy kami noon. Tapos wala na. Natapos na yung ano, months goes by. Mm. Hanggang nung June, nung nawala si daddy. Tapos nag-isip na ako ng business. Mm. Ito na agad yung pumasok sa isip ko. Kasi ito yung naggustuhan mo at tatuwa ka at unique. Ito ko. Yeah, yeah, exactly. So sabi ko, okay na to. Pero sabi ko, kailangan kong galingan sa pagsisimula nito. Una, nag ako sa computer, gumawa ako ng logo, gumawa mm. ako ng sticker, inabot pa ako madaling araw, kakagawa, edit, ganyan. So, mabusisi talaga yung, pin pinroseso ko siya ng napakabusisi kasi I want to start it very professionally. Yes, totoo yun. Yeah. So, yun, kinabukasan, natapos ko yung logo sticker. Ito ba yun, yung ginawa mo? Yeah. Actually, hindi, may, may isa ah, pa, yung unang-una pa. Thing? Yung unang-una pa. Ah, yung pinakauna. una okay. yeah. Tapos yun, umaga, bumili ako ng packaging, mga tatlong piraso siguro, lima. Ano yun? Ah, uh, ganyan na ziplock. Eh, eh, Kano yun? 50 pesos lang yun. Eh, Tapos 10 piso isa. Kumita sa ako ng kangkong sa, sa likod ng CR namin. Siyempre, inugasa ako naman. Wait, wait. Kangkong sa likod ng CR niyo? Man, ang kangkong, eh, we yan. Kan so, sasabi mo ba, yung pinakauna version ng kangkong man. by Joshua Wicca, galing sa likod ng CR mo. Wasara. Pero malinis sa ano? mas kaya masarap. ba? Oo, oh, mas kaya na. Yes. Kung ano na na So, yeah. Uh, nagpitas ako doon, nagluto okay. na ako, nagluto na ako. Pinormulate ko na, experiment, paanong sasarap to. Ay, kayo yung nagluto? Ye, yeah, of course, oo. Ako. Mm. ako nagluto. ikaw yung nag-trial and error? Ye, yeah, ako, ako talaga. Okay. Ako talaga. Mm. okay na, nakapagluto ako, nakabuo ko limang ganyan. Huma mm. lima lang, ko ako. Picture ako doon, pinost ko sa social media with a uh, good caption kasi in English ko pa yun, hita mm. Yun. Then, nakilala siya. Tapos that moment, nung araw na ginagawa ko yun, nasa hospital si daddy. Second mm. day niya sa hospital. Sa hospital. Second day niya. Tapos, ang naabutan na lang ni daddy, pinakita ng mother ko, bumisita yung mother ko doon, ako nasa Tagaytay, bumisita yung mother ko, sabi niya, Dad, tinan mo si Joshua, nagsisimula na siya magnegosyo, nagluto mm. siya ng crispy kampo. ko. Mm. Umiti lang yung daddy ko noon. ilang oras, wala na siya. Paano laking, parang imbis na this is your time to shine sa sa father figure mo di siyang wala ano parang grabe yung impact na nangyari sa iyo ano, ano. sobra Tra sobra men kasi imagine di ko malang nakwento yun nga eh hindi ko malang nakwento hindi ko malang napakita kahit yung umpisang umpisa lang talaga ano dapat lang sasabihin mo sa kanya kung buhay pa siya ngayon at yung uh, yung panahon na yun yung panahon na yun na dad ito na may negosyo ako tinan mo tingin ko madami siyang may input eh. Kasi ganoon siya sa akin eh. Mm -hmm. Madami siyang may input. baka ngayon, mas upgraded yung Hong Kong chips original eh. Mm -hmm. ngayon, mas malupit. Factory. Kasi ano siya eh, uh, nag engineering din si daddy dati. Tapos so, yun, magaling din siya mag ng mga kung ano-ano. So tingin ko talaga, tumbuhay siya ngayon. Mas, mas the best to. Parang ako yung, yung na sobrang na lulungkot. Kasi parang parang siya yung uh, uh, uh father figure mo siya yung laging mo nakakasama no tapos so, when the time that you decide na uh, to be an entrepreneur at ipakita mo sa kanya para mas patuwa siya right bigla na lang maging ganon yeah pero buti na lang yung pain and yung absence na binigyan na din nila niya sa akin yun yung naging fuel ko fuel mo para maging malakas para maging matatag maging matalino maging masipag, maging madiskarte, magpursige sa buhay. Mm, naniniwala ka ba sa everything happens for a reason? Yeah, ako naman. Sa tingin mo, kung naniniwala ka doon, bakit siya pumanaw kung kailan mo lang nagawa sa first version ng kakong chips mo? Siguro dahil alam na ng Diyos na magiging okay na kami. Mm. I know, I know siguro kaya siya nawala, kaya nawala si daddy. Yes. Kasi alam din niya personally, alam din ni daddy bago siya mawala na, na magiging okay kami. Dahil? For some reasons, siguro, siguro ano, will siya ni God na, na pag nawala si daddy, kailangan may may mag stand up, may mag man up. Kailangan may gagawa ng, gagawa ng kapalaran ng pamilya. Totoo. Dahil nawala ang puno. Mm. Wala ang ilang pinaka foundation. Yeah. Diba? So, tingin ko ganun, tingin ko ganun. Meron ba mga kapatid? Uh, meron akong stepsister. Biological three. eh. Ikaw hindi, lang. Na, hindi, hindi ko sure. Hindi, hindi mo sure. Ah, kasi hindi mo pala nakikilala yung tatay mo, di ba? Sa, bakit sa tingin mo, sa batang edad, na naging ganyan na yung mindset? Kasi it's super rare na ma, ang isang kabataan katulad natin na nagiging ganito yung mindset na maaga palang namumulat na sa katotohanan. Sa tingin mo, ano yung naging reason? For one reason, kung bakit tayo nagsiseryoso agad sa buhay, pinaka, pinaka nag-iisa ko lang maisip, pain. Yes. Pain, sufferings. Totoo. Lahat ng masasamang nangyayari sa buhay natin, yun yung naging fuel. Trauma? Traumas. Lahat, lahat, lahat. Totoo. ang talaga yung magiging fuel mo eh. Kasi, as you go through life, Mm -hmm. Kung sobrang basic lang ng mga naaranasan mo mm -hmm. Happy go lucky Sama ka sa tugol For nothing friends mo mm -hmm. Di ba? Bad influences kung, kung, kung happiness lang yung paiiralin mo mm -hmm. Wala ka trauma Wala ka naranasang pain mm -hmm. Tingin ko hindi hindi mo naman gagawin lahat ng to Hindi ka magiging milyonaryo mm -hmm. Hindi ako yayaman Hindi tayo magtatagumpay Totoo yun? Yeah, hindi talaga Totally hindi Okay So ngayon yung first version ng ano mo, galing sa likod ng CR. <laughs> yeah. Oh. <laughs> Tapos, pinakita mo, and uh, doon na nagsimula, nag crash yung inyong emotion. So, uh, tumigil ka ba doon after noon? Yeah, tumigil ako kasi lama yun. Eh. So, around mga two weeks, tumigil ako. Okay. Pag walang, pag nung talagang nung umalis na, ah uh, si daddy. Okay. Game na to. Sabi ko, game na to. Kailangan ko nang ituloy ito. ko na yung nasimulan ko, game na. So yun, nagsimula ako, umaga 6am, nagduluto na ako. Nagduluto ako, hindi ko alam kung paano ko ibebenta Basta sure ako mabebenta to. 2am? Yeah. Nagduluto ka na oh, yeah. ng ako? Yeah, yeah. Version to yeah. na yan. Yeah. Ah, okay. Tapos, nagduluto ka pero wala kang buyer. Nagluluto ka wala pang wala demand. Wala pa. Wala pa. Ba't ka nagluluto? Kailangan ko ng pera kailangan ko magbibenta ako eh. Mm, okay, Inang okay. Akong pera. So sabi ko, niluto ako. Paano ako magbibenta? Wala akong magbibenta. Ito, may produkto ako. Mm. -hmm. ko. Kinabukasan ganun ulit. Luto, luto, luto. Hanggang sa nakilala siya sa community. Doon lang sa barangay lang namin. Siyempre, naloko siya sa friends, kamag-anak, mga kakilala. Ninong, ninang, tita, tito, lahat. Mm. Naloko siya. Then may mga ilang bumili hanggang sa nakilala na nakilala. Araw-araw ginagawa ko siya. Walang order, luto pa rin ako. Araw-araw. Ah, so one-man team ka? Eh. Yeah. Dati, eh, yeah. Talagang ikaw yung nagluluto, nagpapata, at ah, nagbebenta, yeah. nagde-deliver. Ikaw lahat ang gumagawa. Ilan taong ka Sixteen, 16-17. Grabe. Palok ka natin yan. Palok ka. Thanks. Thank yan. <laughs> so, sobrang lupit mo pala, no? Na dati pa lang, talagang hustling ka talaga. Yeah, oo. Oh, kailangan eh. Parang ganun lang naman talaga siya eh. Kailangan ko. Wala ka ng other options na gagawin eh. Wala. There's no other way around. Yeah. And anong nangyari no? no? After noon, okay. Hanggang sa pag ng sampu ang order, ganito kasi yung naging journey ko. Okay. Pag ng sampu, kailangan ko pa ng isang tao. Ito mm. so, totoong mong sa akin. Mm. kailangan ko na ng one na uh, kasapi na magluto, magproduce. Mm. So, ang ginawa ko noon, kada sampu yun. Kada sampung order, kailangan ko na isa, tulungan mo ko. Mm. Ito kita, 500. Ilang gagawin mo, Magluluto ka, tutukuan mo, tango bahala sa'yo. Mm. Okay, luto ta. One week, sampu-sampu lang, dalawa lang kami. Ay, mm -hmm. na walang mawala. Pag, pag may isa na ako nakuha, pa, ano ko na yun, uh, gagawin ko na na hindi talaga siya pwedeng mawala, hindi siya pwedeng mawala ng work. Mm -hmm. Kahit mawala ng order, sasama kita, magluto ka. Mm -hmm. so, bahala, ibibenta ko yan. Mm -hmm. Subo ko yung sarili ko palagi. Mm -hmm. Nag-risk ako palagi. Mm -hmm. So ngayon, hanggang sa dumami ng dumami yung order, naging 50 packs, so dapat lima na kami nun. So, 100 packs, dapat sampu na kami. So, so ang pinakauling naging quantity namin, sampu kaming magkakaibigan na nagluluto every day. Saan mo nakuha yung mga kaibigan mo na yan? Friends ko sa school, mga ko, pinsan ko, ganyan yun. Wala naman kami ginagawa noon kasi pandemics, walang school, walang face-to-face. -face, boring na lahat, puro laro na lang kami. Sabi ko, ba't di tayo gumawa ng pera? Mm. Gawa tayo, ito mag-enjoy naman tayo, pwede tayo magkulitan habang nagluluto. Tapos magkakasama pa tayo palagi which is na-miss natin kasi nag-pandemic. So ngayon okay na, pwede tayong gumawa ng pera. Ayun, the most memorable thing na abog kayo ay nagliluto lahat kayong magkakaibigan. Yung pinaka-memorable, <laughs> yung gumawa kami ng sobrang daming order. Valk order ni Senator Ping Lacson. Si Ping Lacson? Ay pinaka-memorable. Eh, Ilang pieces yun? 500 pieces. 500! Tapos na-rush kami, ginawa namin ng 5 days. Gumising kami ng 6, mm. na kami. Kasi ganito yan eh. Kung ano ang gagawin ko, yun ang dapat nang gawin ng lahat. Mm. Gihising ako ng umaga, gigising lahat ng umaga. Mm. Excuse me. Kung magpupuyat ako, magpupuyat lahat. Mm -hmm. Gising ako ng 6, gising ko sila. Luto kami hanggang 12 a.m. 12 a.m. Yeah. So ilang Pag gumising ako agad, na umaga, tapos 12 a.m. na, matatulog. Yeah. Grabe. Grabe, grabe yung ginagawa namin nun. 5 days yon 100 packs, 100 packs, 100 packs. Ang una namin yung limandaan, bigay kay Senator Tate. Ah, uh, so, so, so bak, paano nag-order si Senator Soyo? Yon. Ang story noon, si Miss Karenina, yung secretary niya, okay. nag-PM sa page. George, pa-order ako ng 10 pieces. Mm -hmm. Sabi ko, saan po deliver? Manila. Sabi ko, wow, nakaabot na ng Manila mm -hmm. yung produkto. Wow. Ah. Mm. -hmm. Sabi ko, okay po. So, luto ako mag-isa lang. Nos. Tapos, Kung lang mag-isa noon. Pinadala ko na. Mm. -hmm after ilang months, weeks, ganyan, mm. lang may nagchat. Hi Josh, at si Miss Karenina ulit. Sabi ko, hello po. Forder For ako, 100 sour cream, 100 barbecue, 100 cheese, 100 classics. Grabe po dami. Compute agad ako. Mm. Laki nito ah, sabi mo. Magkano? Around 20,000. Mm. Ganyan, laki na nun, sobra. Laki nito ah, paano ko gagawin ito lahat? O sige, And then nga ah, pala yung mga kaibigan ko. Tara, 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 tara. Mm. natin ito. Pagkakasando mm. na, daradaraitso, daradaraitso luto. Hanggang sa napadala ko. Mm, happy naman sila. Happy sila sobra. Tapos nag-tweet si Senator Ping. Nag-tweet? Yeah. Right. Niya, My office ordered a delicious crispy kangkong chips from a 17-year-old entrepreneur from Cavite. His inspiration is his lolo who passed away last June. Sabi niya, I don't know him but I'm so proud of him. So nag-viral yung tweet na yun kasi mm -hmm. nga... Parang that time, negosyante, tapos 17 years old. Nagigla din na, na ano, may human interest siya sa buong ano social media na para nagulat sila. Mm -hmm. So doon, tinawagan ako ng Philippine Star. Nag-interview kami, nag-boom din yun. Around 10 million views na siya ngayon. Mm -hmm. Tapos, yun. Tuloy-tuloy na. Okay. So ngayon, uh, nag-tweet. Doon talaga sumabog yung inyong brand at inyong business. Yes. And then, uh, na-interview ko ng mga ilang mga traditional na mga media. Yes, yes, Tama. And then, uh, paano, paano siya napalaki ngayon? Ilan na may empleyado mo ngayon? 100. 100 employees. Lahat mo sila mga mo na nakuha mo lang na sa kapos. Most of them, nasa community na namin. So, buong barangay, ang pinaka marami doon sa nga nagtatrabaho, sa company. Okay, majority. Yes. Sa bang barangay Sa Palokpok, sa Mendez. So, maliit lang na community, magkakilala halos lahat, magkakamag-anak. Tapos doon na sila nagtatrabaho, walking distance, wala silang pumasay. Ah, okay. Talagang, may kihapi sila. Paano lumaking ganyang business? At sabi mo, nakabili ka rin na, ay nakapagtayo ka, nakapag-build din ng inyong sariling factory. Paano ka dumating sa point na gano'n? Meron bang... Uh, luapit sa'yo at nag-offer ng partnership or ng investment or lang ano. Paano siya nangyari? So ngayon, yung business 100% owned. Uh, walang any investor. Una-una, December 27, 2021, doon na nag-tweet si Senator Pink. Mm -hmm. Okay. December 29, 2021. Memorize mo me yung date, no? Yes. <laughs> Philippine Star, doon na siya nag-post. Mm -hmm. Million views din. 10 million, 5 million. Yung kay Senator Ping, madami din. Mm -hmm. repost, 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 repost. Puro million views. So, grabe talaga yung engagement noon. Grabe yung naging yung naging engagement ng page mm -hmm. ng Hong Kong Chips Original sa buong masa, buong internet. Mm -hmm. So, matko nasabi na grabe? Kasi grabe din yung orders. Mm -hmm. so, January 1, 2022, kakatapos lang ng putukan, hmm. nag-hire agad ako ng 100 employees on the spot. Agad-agad? Agad-agad. Wala man lang. Wala ka. Muna, 30. Walang interview. Walang interview. Walang interview? Wala. Wala. Onti lang na gusto mong trabaho, gusto mong minta ng pera. Luto ka lang. Maroon ako magluto. Maroon ako mawak ng spatula. O sige, tara. Ganun lang, mm. unahan na, lang. Lahat sila nandun, nagsisipin. Hindi ba pa. parang ang laking risk nun? Kasi hindi ka pa hindi ka pa sigurado eh. Malaking risk talaga, pero risk taker ako, wala noon pa. Okay. Risk taker ako, wala noon pa. So, nag-hire ka, ano nang ginawa mo doon? Nag-hire ako, tinrain namin sila, di ba, sampu kami. So, mm. yun ang tinatawag kong pioneers namin. Naging expert muna kami sa mga ginagawa namin kasi for so long, six months almost, nagtrabaho kami na kami-kami lang isang sampung mm. kami. Mm. So, naging expert muna kami sa work namin bago namin ipasa sa kanila, dun sa isang daan na yun. So, anong nangyari? sa sampu, train. Yung sampu na nauna, ay yung siyam na nauna, isa ka na sa sampu, okay. di ba? Sa na nauna, hanggang ngayon din ba part pa rin sila? Ah, ngayon wala na sila na. Wala na. Pinasa lang yung knowledge bago mawala na sila. Yeah, kasi may school na din eh. Lahat sila po sa studies. So, ngayon wala na din. Ng court Ay, nagsaschool na sila. So, kada isang tao, sampung uh, bagong newly hired ang tuturuan. Rain, yeah. Paano mm. magluto, paano mag-pack, paano gawin to, paano gawin yan ng tama. Mm. So, kinloan ko talaga yung sarili ko. I make sure na nakaklone ako dun sa sampu na yun para maging madali sa akin lahat. Kasi so, sobrang dami na nun, men. Isang hmm. empleyado, hindi mo kakayanin ng isa yun. Totoo, totoo yun. Hindi mo kakayanin kasi lahat yan may iba-ibang ugali, lahat yan may iba-ibang weaknesses and strengths. Totoo. So kailangan madami kang mata. Totoo. Para makita mo lahat ng strengths, weaknesses nila. Para ma-portion mo sila kung saan talaga sila dapat. Ilan ko ka niyan? Around 17 pa din nata. Oo, oh, 17 pa Grabe din Grabe no, 17. Tapos meron ako ng 100 employees eh, no? Eh, Grabe. Eh. Okay. And then, nung no, na-train mo na sila, Yun. Kaya pala nangyari yun, kasi nga January 1, sobrang daming orders. Mm. Nandito ko yung messenger na yun, around 50,000 in inquiries. 50,000? Eh. Sino nagsasagot? Nagpaupo ako ng limang chat moderator. Ito, hire lang din to. Mm. Limang chat moderator, plenya lahat. Limang sales kunin niya lahat ng pera nila. Magpabayad na kayo agad. Payment first tayo. Hmm, hindi ka ako tumatanggap at ng COD noong panahon na yun. Payment first tayo kasi wala akong pera. <laughs> wala akong pera. ano, ako, wala akong pera. No? Kahit siguro magkakala pera. Walang, anong lead time mo bago pa padala? Yun ang, yun ang naging mabigat kong ano, struggle. Pinaka mabigat kong challenge. Ah, uh, yun. Nagpa-payment first ako. Sobrang dami yung order. Sobrang dami talaga. Nagawa, mm yung mga, yung mga umorder sa akin ng January, ito alam to ng lahat ng distributors ko na hanggang ngayon nandito pa. Hmm. Yung mga umorder sa akin ng January, nakuha nila yung product nila March na. March? Oh, tawag siya siya. E, nangyari yun? Natulog ng two months yung pera nila. Ganun. Ito, ngayon eh, walang to nila ba, Seb? Ngayon walang to nila ba? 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 Yeah. Nag-order sila ng January, dumating sa kanila yung product yung March. Yeah. Hindi po sila nagalit or what. Eh, syempre, eh, gustong-gusto na lang kumain ng kambol chips eh. Tapos, kailan pa ba napapadala? Gutom na ako. Mga bulk next three months yun, po. Mga bulk <laughs> yun. Mga bulk yun. Mga 50 pieces. Mga umorder ng 30. Mm. Pa parang mo hinandil yung ganyang problem. Kinausap po sila isa-isa. Lahat ng distributors, lahat ng resellers na umorder ng mga bulk. Sabi ko, uh, dapat ay, sabi ko, uh, pasensya na, nagkaroon ng problema sa production, ganto ganyan. Ano ba yung naging problema sa production? Yung kakulangan, men. Yung kakulangan. Kasi nga, sobrang daming order. Kakulangan ng, ng, no, labor? No, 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 production. Ng no, yung dami ng pinoproduce, kulang sa, sa dami ng demand. Mm -hmm. Yun Yung naging problema. Mm -hmm. diba, 100 employees ka na, kulang pa rin sa demand. Uh, Hirap talaga. Napaka yan ang pinakamalaking problema. Hindi ka na ulit hindi na siya. Man, nasa backyard lang kami, imagine tent. O, alam mo yung tent sa ano, yung mga pang, pang politiko? Yeah, oo. Dalawang tent na puti. Mm. Nandun yung mga kalan. Hindi na kasha. kalan, 30 na. kalan, kalan, nandun lang. Hindi na kasha. Ka Sikan, yeah. Hindi na kasha. Pag nagdandun pa, wala na akong pepesto. <laughs> so, <laughs> ano talaga? <na laughs> like, e eh, bakit nga lang magdagdag ng another tent? Wala na, hindi na din kasha na sa atin. Ah, ah, backyard nga. Wala na backyard lang. Kung ano lang yung space sa backyard, din lang. So, ano yun problema is space? Yeah, tsaka production. Kung gaano ka mm. dami yung kaya i-produce. So, mm. yun, yeah, gano'n. Ang problema, ang ginawa ko, nagbigay na lang ako ng onting freebies, ganyan. Wait lang, di ba nang una, sabi mo, yung unang-unang-unang-unang kangkong is galing sa likod ng siar mo? Wag mo sabihin yung 50,000 orders na yung galing pa sa Lutas. Hindi, hindi na, hindi na. <laughs> Nagganap na ako ng supplier nun. Saan mo na yung supplier na yun? Uh, sa palengke lang din. Nabili kami before. Palengke, palengke lang, ganyan. Bad hmm. order ka lang. So yun. Pero ngayon, ang kawang chips natin, meron tayong farm sa Laguna. Ah, meron na kayong farm sa Laguna. Yes. Okay. Ilang gano'n ka na kayo, honest? Hindi ko sure can't keep track of the area pero malaki malaki talaga siya uh, Contract phone na din siya na yun din talaga kami kumukuha saan mo nakakuha pala yung puunan mo di ba nakabili ka ng tent backyard ba saan yan sa inyo sa bahay harap ng bahay namin sa harap nun okay and then saan ka nakakuha ng puhunan mo para sa tent para sa romat at Iram. para sa pag dito mga and other things na kailangan mo operate hiram lahat Putang? Hiram. yes hiram hindi hiram na hiram ng tent di ba Kapitan, Ay, hirap. Pinan, pero mga tent. Ano <laughs> yung <Wadid> kalan? <laughs> Mayor, Kalan na kapag ako ng mga lima noon, Mukha lang kalan, men, 400 lang isa. Malalito. Mm, okay, Imuha okay. lang. So, nagamit ko naman yung konting kinita ko nung this past few months noon. Mm -hmm. So, yun. Siguro, maliit lang din talaga po unan, brother. Mm -hmm. Ay, pag ako, kinikip ko talaga yung capital very small muna at first. Kapag, yes. pa, Kapag, ano, kapag simula pa lang ng negosyo. So, hindi naman totoo yung kailan pag ng negosyo, kailangan ng 50,000, mil, sandaang libo agad. No. Hindi. No. Any, anybody can start uh, little to no capital talaga. Oo naman. naman. Okay. Tsaka mas, mal mas, mas malit well, yung risk. Mm -hmm. Kapag nagsimula ka ng negosyo, trial and error muna. So, dumating na nga tayo sa March. Yun. Na-deliver mo na. Ano yung next game plan mo na ginawa mo nun? Factory. Factory na. Doon no. ko na nagsahid na, kaya na ayaw ko na ba ulit to? Eh. <laughs> hindi, hindi na kaya to. <laughs> Mali na itong ginagawa natin. Hindi na pwedeng tumagal to. Kasi pag tumagal to, maapektuhan yung brand. Yes. Yung uh... brand itself na. Kasi nung una, nagbili di ba lahat, 50,000 orders, sa mm. dami. out of curiosity. Mm -hmm. dahil nat nat parang natipuhan nila natikman, tikman mm -hmm. lang naman yun kasi wala pa naman talagang ganit sa market so ba't nila magiging paborito hindi so curiosity lang talaga yung 50,000 na yun yes, yes, yes out of curiosity ngayon kailangan sa 50,000 na yun ma-retain mo lahat yun ang sabi ko totoo kailangan ma-retain ko lahat to kasi pag hindi ko na-retain to lahat babagsak sa negosyo ko baka tatlong limang buwan wala na to totoo so yun ang ginawa ko nag-retain ako ng customers Ginawa ko, syempre, maayos yung production nagkamali lang ako doon sa delivery sa sobrang tagal. Pero pagdating naman sa kanila, kagandaan na pasaya ko sila. Napasaya mo pa rin sila kahit later na 3 months. Anong ginawa mo? Hinalikan mo? Hindi. <laughs> <laughs> ano ginawa mo? Okay naman yung product kayo, Diba? So, mm. Okay sa kanila. Tsaka nakausap ko naman sila personally. Maayos. So, hinayaan nila. Pinagbigyan na nila ako. Sobrang thankful ko talaga sa mga distributors ko ngayon. Mm. Na eh, sa mga panoong irap na irap pa, nandyan pa din sila. Hanggang ngayon, lumalakas tayo. Mm, okay. So, nung okay, um, bumili ka naman, no? na factory, kwento ko naman paano ka makabili na gano'n. Fast forward, mga May, nakapagpatayo na ako ng factory noon. Tapos... Magkano yung nabot Around 4 million, mm. million din. 4 million, no? Saan mo nakuha yung puhunan na yun? Kita dito. Kita na dyan. Galing doon sa... Uh, sa sobrang daming... 5 months, months, na ganong kadaming orders. Mm. -hmm. Factory agad. 100%. Nasiro kami noon pero may factory. Okay, so nung ano, nung sobrang dami ng order, yun yung mga na-delay na yun, magkano kinita mo lang? Kahit tinanggap nila, magkano? I'm not sure, pero siguro around seven digits din. Seven digits then, And then, after that, ilang months, uh, nag-ipon-ipon ka, parang nakamili ka ng factory mo. Sa hey. Saan yung factory mo kayo? Tabi ng bahay namin. Na Katabi lang, no? Yeah. Paano nangyari yun? Ah, uh, mahaba naman yung lupa ng daddy ko para sa magkakapatid. Kinuha ko na yung isa. Sabi ko, dito na lang yung factory. Yun, mm. so bahay namin, factory, tabing-tabi talaga. Mm. Yung ang lang. So yung million na yun, construction cost siya? Yeah. Ah, uh, May mga equipment sa loob. Okay. And then, ilan the na yung, uh, sila pa rin yung empleyado na yun? Hindi yes, pa rin. Pa din. O, hindi ka pa rin na nagdadagdag? Hindi pa din. Kasi okay na eh. Oh. kasi, narealize ko din na sa production, depende din sa skills ng tao, kung gaano kadami ang mapoproduce, kung gaano kaganda ang quality na magagawa. Ah, kaya medyo na-delay na 3 months sa una. kasi medyo beginner pa. Pag-usila, isipin mo ha, kakapasok ko lang, mikota na agad. Kakapasok ko lang, nagluluto pa lang ako, mikota na agad. Kailangan ganito agad yung magawa namin. Hindi kakasimula alam namin pero ako noon. Oh. Uh, Pilit ko silang kailangan madami, kailangan ganito, kailangan maging ganyan kayo. Paano yun? Paano mo na, na balance ang product quality at yung kailangan mabilis makapag-produce? Siyempre, hindi mo may iwasan. yung iba masusunog yung so sobrang lakas sa apoy, eh. Yung iba, undercook or what, ah, di ba? Paano mo na, paano mo na, ano eh? kasi yung 100 na yun, isyempre, ano yung iba doon na, uh, yung iba for product quality checking, ganon ba? Yeah. Paano ba yung process? Una-una pala may quality control na kami. Yun talaga yung pinaka-naging, pinaka-importante posisyon sa journey. Mm -hmm. Quality control. Mm -hmm. So, madami akong quality control. Kada kada isang grupo meron. Doon ko din na-leverage lahat ng mga friends ko. Kung siyam ko na friends, ano kasi yun eh, may, may night shift may day shift. Mm -hmm. So, apat sa umaga, apat sa gabi. Ako, full day ako minsan di na ako natutulog eh. After 2 hours ng tulog ko, pagmulat ko night shift naman yung kaharap ko. Mm. Tulog, tu tulog, ako 2 hours, pagmulat ko morning shift naman. Ganon ka ka talaga ka hassle. Sobrang, sobrang in -hands on ko talaga lahat. Kasi grabe din yung takot ko eh. Karami din yung pressure sa sarili ko. Mm. -hmm. Now, I have to do this right. Bawal ako magkamali masyado ng hindi ko kakayanin na back upan. Mm -hmm. Lahat ng mga mali lang na pwede. Sa trial and error lang. All, all for growth. Mm. Yun ang minimature ko. Lahat ng mga magiging mistakes natin, all for growth. pero kung magkakamali tayo, mm. ng dahil lang sa katangahan, dahil mm. sa kapabayaan, mm. dahil sa kakulangan sa sa knowledge, mm. kakulangan sa pagpaplano, hindi. Mm. Kaya lahat planado, lahat plakado. Mm. Okay. So, <clears throat> sino ang naging mentor mo dyan? Kasi syempre, noong bata ka pala, kasi mas me, si, pag nagsisimula tayong magnegosyo, wala pa tayong alam dyan eh. Wala pa tayong alam sa production, sa quality control. Meron palang ganon. Okay. Uh, mga ganon. Saan mo natutulan lahat ng mga yan? Sa internet, wow. Well, so, mas, so ibig mong sabihin, lahat ng mga knowledge mo na nagaling sa utak mo is galing na sa internet. Everything. Lahat. Kasi, Paano yung production? Paano yung quality control? Paano yung mag-business? Paano mag-advertise? Lahat yun sa internet mo. Anong eh, Internet lahat. Paano mag-lead ng mga tao mm. sa production? Paano mapabilis? Mm. Sa quality control? Paano maging quality yung isang product? Sa paano maging uh, maging mm. productive yung mga empleyade mo? Mm. Sina-search ko lang yun sa internet lahat. Inaaral mo ng sobra. I'm taking notes para kinabukasan sa meeting, masabi ko lahat. Sa YouTube? Eh. YouTube. Uh, I choose the best The, the best person na kaya kong pakinggan. Kung saan ko kailangan matuto, kung sino yung expert doon, doon ako pupunta. Give me three, three persons na lang mo, pina, play mo binabasa, pinapakinggan, etc. Kung saan ka talaga natuto? Yung pinaka-foundation ko, uh, one person, isa lang talaga siya, Frank Mendoza. Hmm. Foundation ko magtayo ng negosyo. Mindset ko kung ano dapat ang isip ko sa negosyo kay Uncle Frank lang. Mm. na mentor pa na siya, business partner ko na din. Mm. Bago ka magsimula, kilala mo na siya? Eh, hindi pa niya ako kilala noon. Pinapanood ko lang siya somewhere. Mm. Later on... Paano mo siya, paano mo siya na nalapitan? Paano mo siya nakausap? Para... Sa isang event, doon nag-meet kami. Tapos pinurso ko na makausap siya. nag ako mm. ng wanting breadcrumb. Mm. Para mapansin niya ako. Mm. Ano yung breadcrumb na iniwan mo? nag-clothing din ako. Oh, way. Para lang sa kanya. <laughs> Para lang mapansin. Exactly. Kasi clothing okay. eh, siya, di ba? Idol ko siya. Clothing mm. ako. Pinunta ko siya sa event na yun. Kinausap ko siya. Mm. Nagpakilala ako. Ito yun. Siguro na sabi nga niya sa aga-agapon nagsisimula daw ako nung nagpakilala ako sa kanya. Nakita daw niya na mukhang maganda yung mindset ko, mukhang driven din, mukhang, mm -hmm. naga, mukhang may few yes. So kaya niya ako chinik, kaya niya ako kinaibigan din, kaya niya ako minentor. yung foundation at mindset mo. How about yung about sa business process? Business process, hindi ko na sure kung sino. I don't know kung paano ko din nalagpasan na natin. hindi <laughs> ko <laughs> <laughs> oh, sure. Okay. Pero ang tanging nasa isip ko lang, yung standard ko as a person. -mm. -hmm. Binibigay kong effort sa work ko is naka-based sa kung anong standard ko as a person, hindi sa kung anong edad ko, mm -hmm. hindi sa kung anong kung magkano ang pera na kukuha ko, mm -hmm. lalong hindi sa kung gaano ako katanda. Mm -hmm. So ang binibigay kong effort sa work ko is based sa standard ko as a person. I always exceed my limits. 15 years old ako, pero magpakita ka sa akin ng 29 years old na kayang gawin 'yan, gagawin ko 'yan kakayanin ko din yan. I have never imagined a version of me where I couldn't do something. Mm -hmm. Like kung sinasabi sa sarili ko na I want to be a part of something big and I don't want to be an average. Mm -hmm. so Lagi ako may standard So sa quality control na yan, sa kung gaano kabilis yung production na yan, tingin ko yung standards ko na lang yung nag-fuel doon eh. Yes, sir. Kung anong standards ko sa pagkain, yung taste buds ko, mm -hmm. di ba? So kung ano ang standards ko sa sa bilis sa productivity ng mga tao na kung gaano dapat sila ka productive mm. gaano ka productive dapat ganun din kayo so ganun din standard ko pa din yun binab binabase ko sa kanila mm -hmm. so tingin ko ganun naglaro and ganun din nagprogress yung yung company lahat ng tao kinoklon ko yung sarili ko and i always make sure na nalilid ko sila ng tama na, like, naiinputan ko sila ng tamang knowledge wisdom skills dapat skill-wise lahat sila kasi sila ang foundation ko. So, I make sure na lahat ng nakapaligid sa akin, everybody, of course, unang-una -una is happy. Getting paid well, mm -hmm. isa din yan sa sinigurado ko. And pangatlo, alam nila kung anong ginagawa nila. Mm -hmm. Okay. So ngayon, dito sa Carpong Chips po, uh, can you say this is a successful brand? Uh, sa startup yes. Nalagmasan na natin yung startup. Nagmasan mo na yung startup. So bilang uh, isang 19 years old na entrepreneur na kilala ang inyong business, uh, how much ang inyong kinikita monthly? Monthly around 7 to 8 digits. 7 to 8 digits monthly. Okay. Sa 7 to 8 digits monthly, ano yung mga naipundar mo na bilang isang 19 years old? Uh, sa ngayon, ang napundar ko lang, kasi ang mindset ko, 100% ng pera na nanggagaling sa business, binabalik ko 100% sa business. So, nag-invest ako sa income generating assets din, like, yun nga, yung factory, three-story factory. Three-story na yung factory mo? Yep. Okay. Office, yan. So, hindi pa kasama sa 4M yun, yung hmm. office, may renovation, yung pangatlo pa, meron pa. Hmm. So, yun, malaki din ang labas sa factory, doon na halos lahat din napunta. Uh, van for logistics, bumili ako ng commuter van, 15-seater van for logistics, tsaka For family na din. Then, nakabili ako ng kotse ko, of course. Para madating niya. Para makapunta ako sa point A to point B. Ano yung kotse mo? Ah, Lexus rc 350 How much is that? 4M. 4M. Okay. And that is full cash? Eh. Okay. Tapos, yun lang. Ah, uh, onting investment sa lupa and real estate para secure ng the future, then 100% balik lang lang balik sa business, marketing na yung pinakamalaking gastos ko palagi. Mm -hmm. Ngayon, bilang isang negosyante, paano mo masasabi na itong product mo na to isang magtatagal sa market? Because I think long term for the product. Uh, long term kami mag-isip sa brand, I make sure na ang lahat ng ginagawa ko ngayon magsasum up sa kung ano ang long term goal ko. Mm -hmm. So, hindi natin binababo yung brand, of course, hindi natin binabasta yung brand. Uh, from branding itself, uh, very careful. Palaging tip-top yung performance ng mga nilalabas nating quality, contents. Uh, yung resellers, distributors natin, very profitable. So, ngayon pa lang, dahil profitable na yung product, Tingin ko, magtatagal talaga siya sa market. Profitable eh. So, dadami ng dadami yung resellers, distributors na gusto magbenta din. Yes, yes, yes. Pero ngayon, uh, sa mga taong uh, negosyantikan ako katulad ko, we always, di ba, think long-term. Ano yung strategy natin long-term and anong gagawin exactly. natin right. the next every quarter. Right. And then, kailangan din natin ano, uh, suotin yung sapatos ng ating mga customers. Right. right. Paano kung ano yung gusto nila. So, sa tingin mo, in the next two years, ano ang mangyayari dito sa brand mo? Ano ang bago or something na malulook up nila? Uh, ang pinaka nilulook up ko, gusto ko ang Kangkong Chips Original ang magiging the next Air Vins ng Pilipinas. Air Vins. Uh, Di ba, Air Vins sa Singapore? Ah, sa Singapore siya? Akala ko, local. No, no, hindi yung earwinds uh, oh. yung salted chips earwinds siya Doon siya nag, siya nag boom doon siya naka based pag sa Singapore lahat ng lugar doon may earwinds lahat, mm. so, lahat airport pag may uuwi ng pag may uuwi ng Pilipinas tas galing Singapore pabili ako earwinds so, uuwi ng Amerika galing Singapore pabili ako earwinds mm. so okay. I want that to happen dito sa kung chips regional kasi una-una pride naman talaga ng produkto natin ng ng Pinoy ito kasi kampong tayo lang ang may kangkong. mm -hmm. totoo. So, sikat din sa atin ang kangkong. So, yun, siya sa pride. Pangalawa, uh, nakakatulong tayo. And I'm really proud kasi this, as a chips manufacturer, hindi na lang tayo basta chips manufacturer. Mm. -hmm. Every day, uh, we are, I'm proud that we are helping Filipinos earn money. Totoo. Earn in extra income. mm -hmm. Ah uh, and also, we are making Filipinos happy every single day kasi yeah. May dami natin tayo na produce So, and of course, isa pa, healthy yung chips natin. Mm -hmm. And I think, uh, contribute din tayo sa health ng mga tao. Mm, kasi healthy. Ilan calories pala niyan? Mababalang, mababalang. Wala pa yung Nutrifax dito eh. Pero next paraging, marirelease ko siya this September. So, fully automated. Okay. Mag maganda, talaga na lang siya. Pero ang tanong, ready ka na ba? for. Ready na ba kung uh, pa, uh, tatanungin kita, agree ka ba sa college? agree ka ba na ang isang tao is, isa lang na kailangan maging asawa para mag-grow? agree ka ba na ang isang kabataan is dapat kasing tulad mo sa pagbabalik na Lazy Genius Podcast? Alright. Alam ko kayong mga nanonood ngayon, gusto nyo maging successful Pero wala tayong budget or wala tayong pera Well, ang ginawa ko is create create ko yung course ni Andrew Tate Meron siyang Hustlers University at ni-replicate ko siya At nilagay ko siya sa Facebook group at binigay ko siya for free Ang free Facebook group natin is Lazy Genius Club Naglagay ako doon ng mga free course like affiliates, dropshipping, e-commerce, copywriting, Facebook ads Lahat ng mga free course is nandun nakapost for free At nag Weekly live Q&A ako dun para sagutin lahat ng mga tanong ninyo. Makakatulong talaga itong so yung free group na to. Itong free group na to is nasa 50,000 members na. At dito is to share ng mga value, tips, advices para mag-group pa to each other. At ito ay 100% for free. Kaya kung gusto nyo sumali, just subscribe and link down below para makita nyo kuning link ng Lazy Genius Club on Facebook. See you! Welcome back to Lazy Genius Podcast at atanongin natin kay Josh ngayon na All right. Pagkagising mo, ano oras ka gumigising? Anong ginagawa mo dun hanggang sa pagtulog ka? Explain mo sa akin yung inyong routine. Ah, uh, wala akong routine. Wala, wala akong routine. routine. Wala din akong habit na ginagawa. Kasi ang personality ko, mabilis ako magsawa eh. Sa mga ginagawa ko, mabilis ako magsawa. So freestyle ko yung araw. Kung ano ang mas priority, yun lang ang ginagawa ko top 5 ko lagi everyday tina top 5 ko top 1 2 3 top 1 kung ano ang pinaka magbibigay ng pinakamalaking profits mm -hmm. Ano na ako gagawin pangalawa kong gagawin kung ano ang magbibigay ng pinakamalaking growth and scale up sa business yun ang gagawin ko pangatlo growth sa sarili ko pinakamalaking mm -hmm. experience naman sa pangatlo experience yung mahilig kong gawin ano yung pinakamagandang experience na gagawin ko na may self learnings and magkakaroon ako ng progress sa sarili ko. Yun ang patlo. Then yung 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na kailangan kong gawin sa isang buong araw, free time ko siya gagawin. Mm, okay. So, wala kang, wala kang alarm? Wala. Hindi ka, kailangan akong gumisa na na e, 6? wala. Pero mostly ngayon, ano oras ko gumigising ngayon? Nine, around 1, 9. 9am. Natutulog? 4, 4, 5, ganyan. Tapos gising 9. 4 to 5 ba? Okay. Just sa business mo, uh, ilang three years na ba? mag, yep. mag three Yep. three Almost three. Almost three na siya. Sa, sa journey mo, what's, what is the most important lesson na nakita mo na pwede mong ishare na makakatulong din sa kanila? The most important lesson na natutunan ko is to listen. Listen? Saan? Sa mga marites? <laughs> so, pag sinanong mo ako kung paano ako naging successful, ang isasagot ko lang sa'yo, I listen. It's just I listen. And most importantly, I choose who to listen to. Mm -hmm. Kasi, tol, maraming ano eh. Maraming mga tao ang kayang magbigay ng opinion and sagot nila in every subject. Dito. Ikaw kaya mo magsumagot mag sa kahit ano eh. Mm -hmm. Pero ako, pinaparingan ko lang yung taong expert in a field kung saan ko kailangan makinig. Mm. Tapos tinaasan ko yung teachability index ko to 10. So, pag nakikinig ako sa gan talaga, pasok sa kaliwa, pasok sa kanan, wala nang labasan. Ganun mm -mm. no, ako Teachability ko, tinasa ko yung teachability index ko from 0 to 10. Tapos tinanggap ko at talagang pinasok ko sa utak ko na bata pa ako. Madami pang mas magaling sa akin. Madami mas professional, mas expert. Di ba? Kaya sila 'yung papakinggan ko. Mm. So tingin ko din bro kaya mas mabilis ko na navigate 'yung life through life kasi natuto akong makinig. Mm. Tapos mabilis ko din na navigate 'yung progress pataas ng hagdan sa tagumpay kasi <clears> hindi <throat> ko 'yung utak nila mm. So most like I technically uh I learn from everybody even mm. if it sometimes it's not what to do. Mm -hmm. So, parang lahat na nasa paningin ko, you just observe, you acquire knowledge, and check mo ano yung pwede mong magamit na valuable sa'yo. Ngayon, hindi ka na nag-aral? No, hindi na. Hindi na. So, do you agree sa college? ka uh, Diploma or diskarte? Unang-una, wala akong masyadong bilib sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas. Kasi karamihan ng ng na-experience ko sa journey on how to to have a successful life. Mm -hmm. Wala ako halos nagamit na gamit masyado. Nagaling sa eskwela. Ito seryoso to, talk lang. Mm -hmm. Wala talaga ako halos na gamit. Wala Ang talaga. nagamit ko is self self-earned knowledge. Sino mga nagamit ko? Kasi naniniwala ako na yung school para ano it could make you a living. Mm. yung sarili mo pag-aaral yung it can make you a fortune it can make it will make you a fortune so dun, dun talaga ako nag-focus tsaka hindi na din ako babalik sa college hindi na hindi na din hindi na kasi ang focus ko ngayon uh, I will try my best to go hard on this business gagawin ko lahat aaralin ko lahat to to have a really successful business at ang sagot ko kung babalik pa ako sa college hindi na bakit kasi hindi ko na siya priority ang priority nga ngayon priority ko ngayon maging isang magaling na CEO mm -hmm. na meron at capable para madala ko yung business ko sa success at para magkaroon ako ng talagang profitable company with such an amazingly successful product na magugustuhan ng lahat at makakatulong sa maraming Pilipino so kung tatanungin mo kung diploma o diskarte hindi na malaga hanapin mo kung saan ka hanapin mo anong purpose mo sa life hmm kung saan mo makita yung purpose mo, yung greater value mo sa society. Mm. So, kumuha ka man ng diploma, mag ka, walang problema. Mag-dumiskarte ka man, maging empleyado ka, o mag ka, walang problema. Mm. So, masasabi ko ba, pag gusto mo maging negosyante ang isang tao, hindi na sila kailangan mag-college? Tingin ko may karapatan akong magsabi nun. Tama ba? Yeah. May karapatan ba ako magsabi? Yeah. Oo. Oh. Oo. Oh, Mm. Kasi hindi naman ako sa college, di ba? Mm. And now... So, masasabi mo ba, the greatest education for business is to experience yeah. Uh, doon sa journey? Experience is the best teacher. At kung negosyante ka, dapat ikaw yung pinakamagaling na estudyante. Mm. So, ganun. Uh, nakikita ko kasi siya na hindi naman yung ano eh, hindi naman yung in journey na kumikita ka ng pera yung masarap eh. Mm. Hindi. Ang journey na masarap, yung nagkakamali ka na nagkakamali. Totoo. Yun yung pinakamasarap. Tsaka yung ginagawa mo yung mga hindi mo naman gusto, pero ginagawa mo pa rin. Mm. Yun yung pinakamasarap bilang lalaki, lalo lalaking negosyante ka. Pag nakakita nga ako more ng mga ano eh, mga talagang top na, mga tycoon, yes. mga supercars, 40 supercars dito, 25 dito. Oo. Uh. Alam mo, naiisip ko, dati naiisip ko, ano kayong throw? Ano kayong ano nito? Ano yung hustle nito? Ano yung negosyo? Mm. Ganon, ganon dati. Kasi kinikita niyo yung ganyan pero, ang laki oh. Diba, anong negosyo? Yung initial na iniisip ko pero ngayon nagbago na. Pag nakakita ko ng mga ganong sobrang successful, sobrang milyonaryo, lahat ng gusto ko meron sila. Hmm. Iniisip ko agad, gaano kaya kadaming bagay ang ginawa niya na ayaw niya na magawin pero ginawa niya pa rin. Mm. Diba? Hindi, wag ka na kaya na bad trip to sa mga dapat niya <laughs> gawin pero hindi naman niya ginawa. Ay, pero ginagawa niya pa rin. Mm. Ay, naayaw niya. Mm. yun na yun. Yun, yun yung, uh, yun talaga yung key. key mm. to success. Do, yes. and do, do everything that is needed regardless of how you feel. Mm -hmm. Para sa akin yun talaga yung susi. Kasi ako, ayaw, ayaw naman magluto ng hapong para pare. Dapat nag... Sa lang di ba? Oo. Oh, pero ano? Ginawa pa rin. Gusto Ginawa pa rin. Ginawa um, ko pa rin. Actually, yung story mo is para sa yung ano eh, story sa Thailand. Si Itipat. Yung ba yung... Chris... Thai billionaire. Oo, Thailand billionaire. Yung... Uh, seaweed Chips. Oo, oh, Chips. Yeah. Uh, kasi nagsimula din siya na doon lang sa... Yeah. sa nirerentan uh, yung bahay, maliit oh, lang. Gamer din siya. Oo. Oh, oh. Nagbenda din siya ng gamit sa laro. Eh, ganun din yung nag ako sa social media before. Hmm. tapos, um, nag-excel ano siya, nag siya dahil... Sa 7-Eleven, natanggap na siya, di ba? Exactly. Ikaw, kailangan ka makaka-close ng deal sa mga ganong kalang laking mga... Uh, Tingin ko, we work on na namin yun kasi right now, meron tayo sa hypermarkets nationwide. Lahat ng hypermarket tool, that's around 100 plus. Ngayon, nasa 30 na tayo yung nalalagyan natin. And then, Shell Select Stores, marami na din. Uh, 7-Eleven... Uh, partner na partner ko na ang click PH so malapit na tayo sa 7-Eleven ang kailangan ko na lang iniintay ko na lang is yung last resort ng product ko na ilalabas which is yung brand new packaging lahat ng looks of course yung taste yes ang, ang tanging had lang na lang sa akin ngayon ay sarili ko mm. I think achievable na lahat ng gusto natin kung saan natin gusto ilagay achievable na kasi na build naman na natin yung branding kailan mo target yan Or this year. This year. Bago matapos sa tong year na yun, yeah. napanata sa 7-Eleven, yeah. pure gold na yeah. siya, etc. Yeah. Patibayin mo na yung packaging niya, din. Yeah. Yung packaging ni Irwin. So, pala din. na uh, Oo. Parang ganun din. Mm, okay. Sorry, Tsaka may taste pa din ng pagka-Pilipino. Yes. Totoo. Totoo. Actually, matikman ko ngayon isa-isa pa lang eh. Solid ah. So ngayon, sa ganyang business, What is the memorable na no worst money mistake na ginawa mo? Wala. Wala. Every decision is, oh, is magandang kinalabasan? Yes. Wala ka pang... Eh, eto na lang. anong failure na, na nangyari sa'yo? Failures marami. Sobrang daming failures. Kagaya ng pagtitiwala sa mga taong. Mm. Dapat pagkatiwalaan, mga ganun. Pero ganito kasi yan kaya, kaya wala akong money problem or money failure na malaki I keep myself advanced eh I'm equipped with knowledge bago ko bago ako gumawa ng move so before I make a move I make sure na nagko-consult -co muna ako sa someone na mas magaling sa akin na better sa akin yung mga mentors ko marami sila si, uh, si Kuya Carl Kiwan may ara siya ng isang Takoyaki brand. So, food, sa food industry, siya yung sa iyo. Siya yung nilook up ko. Tapos, yung potato corner, ganyan. Uh, mga, yung mga mentors ko na business partners ko na rin dahil sa mga kinukahan ako supplier. Kasi, kumukonnect ako ka ngayon sa mga malalaki na aning. Oo nga pala. Nasabi mo palang potato corner. Nung sinabi mo yan, naisip ko, parang tada yun yung gawin yun na Na may stall tapos raw na kangkong tapos nilutuin nila tapos isisink nila dun sa bakit na ano no? Tano din yun eh no? Mas lalaki nga din doon, no? Yeah Pero ano eh parang ayaw ko siya doon eh Why? Kasi Iniisip ko yung yung epekto nito sa branding ko Nakikita nila yung produkto ko niluluto sa harapan nila Nakawala yung mystery Nakawala yung, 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 yung mystery nawawala yung essence na si Josh ang gumawa nito gusto ko kasi mag sa mga mata ng lahat ng kakain ng kangkong chips. Nag-alig kay Josh. Pero mm -hmm. pag ginawa ko na nasa mall, nakikita na lang may tinde ng nagluluto. Hindi naman si Josh yung nagluluto. Ah. Mm -hmm. Para sa akin, gusto ko pa din i-intact sa product ko na ako yan. Mm -hmm. This is my art. Ito yung craft ko. Ito yung gusto kong ipakain sa inyo. At nanggaling to sa planta ko. Mm, Nagaling okay. to sa factory ng isang 17-year-old na nagpursigi sa buhay para mayaon yung pamilya na sa hirap. At doon galing yung mga kinakain yung chichirya na nagpapasaya sa inyo. okay. So yung business mo in your personal brand is connected? Yes, exactly. Okay. Uh, does money buy happiness? Yeah, of course. Money buys happiness. Look at the goddamn smile on my face. <laughs> <laughs> tawa, tawa. Ba explain mo bakit yung ibang tao sinasabi na money doesn't buy happiness. Wala silang pera. <laughs> yun lang yun. Eh. Huh. Kaya sinasabi nila na hindi nabibili ng pera ang kasiyahan. Wala silang pera. They don't have any. Lahat na nagsasabi ng money doesn't buy happiness, they don't have any. Mm. Kasi unang-una hindi ba mo mapapasaya ang mm. buhay mo. Hindi ka masasaya kapag yung pamilya mo maginhawa ang buhay. Oh hindi ba masaya yun? Totoo. Hindi ba masaya yun na kapag, kapag kailangan ng gamot ng isa sa kapamilya mo na papagaling mo agad siya dahil may pera ka? Mm. Hindi ba masaya yun na kapag halimbawa... Pag-usapan natin yung simpleng buhay tsaka yung masayang buhay. Simple at masaya, dun parang mag-isa lang yan. Mm. Hindi, ba hindi ba masaya na kapag halimbawa masunugan kayo ng bahay, makakalipat ka agad ng ibang bahay kasi may pera ka. Mm. Yun ang totoong simpleng buhay. Simple lang yan nasan nasanugin tayo, simple lang, lipat tayo dito. Mm -hmm. diba? Na nabangga yung kotse ko, simple lang, paggawa mo dyan. Mm -hmm. Yung totoong simple buhay. Simple buhay ng may pera. Kasi, alam mo to, na-realize ko na mahal gumawa ng masasayang memories. Mm -hmm. Sobrang mahal. Mm -hmm. It requires money. Mm -hmm. It requires talaga finer things in life. It requires money. Yung mga experiences na gusto mong ma-experience, kasama ang pamilya mo, kasama ang nobya mo, kasama ang mga mahal mo sa buhay, it requires money. Kasi tingin ko, dit, ito na lang, tingnan nyo na lang ah. Pag bumunta tayo lahat sa langit, tingin ko ang totoong flex, ang real flex, ano ang nagawa mo sa lupa? Mm. Pag tayong lahat sa langit, ang real flex, ano ang nagawa ko sa lupa? Ba, magkakasama tayo doon. Mm. kami kasi <laughs> bye bahay ng aming pamilya. Oh, <laughs> yeah. <laughs> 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 Parang uh. -oh. hilata lang kasi kami maghapon eh. Magdamag, ganun-ganun lang kami. Ilaw-inam lang. So, di ba? Oo. Uh, parang yung mga kasama mo sa langit na magsasabi na kami yung pamilya ko nandala ko sila sa taas sa Dubai, sa Emirates, ganyan. Mm, Nakapag-yate kami or nakapag-private jet yung mga anak ko kumain kain sila ng donut doon. Mm, di ba? parang mm, yes. ganun ko siya tingnan. So, yes. yung happiness, mabibili mo siya. Mm. Mabibili mo siya. Una-una, mm. problema na lang. Problema, masaya ka ba kung may problema? Hindi. Pero pag may pera, tanggilan mo yung problema gamit pera. mm Ngayon, lemonal at masasabi natin money can um, uh, give uh, a solution to all of the problems yeah. ngayon ano na yung may may problema ka ba ngayon sa buhay mo na hindi mo magawa na solusyon as uh, right now wala naman wala. wala naman Wala naman. sige ito na lang ang question natin sa mga audience na gusto kong makapagbigay sa kanila ng value Alright. so ang tanong is uh, sabihin natin sila isang uh, bata pa lang, sabihin natin age nila is nasa 17 to 18 yeah. at gusto nilang magnegosyo, wala silang kapital. Ano yung game plan dapat nila? Okay. Para maging successful. Kung nasa edad ka na 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ulit-ulitin ko. Ano na lang yung gagawin ko? Kung nasa Yes, ganun na lang. Oo. Nandun ako sa edad na yan. <clears throat> Unang-una, Ngagawin ko, ayusin ko yung mindset ko. Invest ako sa sarili ko. Kasi you have, of course, bago ka magsimula ng kahit anumang gusto mong tahakin, you have to be mentally ready. Skill-wise ka na dapat. Uh, yung yung game mo or yung yung knowledge mo is okay na para makapagsapalaran ka dun sa real world. Mm -hmm. So para sa akin, invest in yourself. Don't watch nonsensical things. Mag-aaral ka muna, magpataba ka ng utak mm -hmm. at palakihin mo yung wallet mo sa utap And mm -hmm. para mangyari yun, dapat ma-fathom mo muna kung gaano kalaking work yung required para makuha mo yung ganito kalaking pera. Mag, -mag, -mag set ka ng long-term goals mo kung ano ba ang gusto mong maging at paano mo kukunin yon Kasi ang plano, ang pangarap na walang plano, walang kwenta yan. Tama. Yeah. So yon yung mga una, of course, mindset. Ayusin mo yung mindset mo. Lakihan mo ang wallet mo sa utap That's number one thing para sa akin, para sa success. What you can fathom, you can have. Mm. what you can imagine kaya mo kunin mm. pangalawa yung yung skill mo learn a high income skill so kung nasaan ka man ano man ang gusto mong maging learn a high income skill it could be with multimedia with technology with uh, sales art kung ano man ang passion or craft mo kailangan para magtagumpay ka dyan ang formula ko ang nasa isip ko para magtagumpay ka sa kung nasaan ka man ngayon kailangan one of the best ka Yes, totoo. Paano? Paano ako maging one of the best? Eh, madami dyan magagaling. Mm. -hmm. Ang sobrang gagaling. Yun na yun eh. Andyan sila. Mm. mo -hmm. ano sila. Mm -hmm. Yun ang use ng internet. Kung bata ka ngayon, advantage nating mga bata ang internet. Okay. okay. Bakit? Paano? Nandiyan na lahat ng kailangan mong malaman para maabot mo ang lahat ng pangarap mo. Mm. -hmm. Okay? So, unang-una, -una, kung gusto mong maging halimbawa, uh, isa kang dancer, idol mo si Michael Jackson. Mm. Gusto ko para sa'yo Si Michael Jackson Dapat siya ay isang teacher mm. Kailangan Parang tutor mo siya Panoorin mo siya Skills niya Paano siya manamit Anong ginagawa niya Lahat ng magagandang bagay Na pwede mong makuha sa kanya I-observe mo Tapos pwede mo i-apply sa sarili mo Para mm. sa akin Life hack yun mm -hmm. Life hack yun So ako Nung nawalan ako ng father Nung ta yung lolo ko Nawalan din ako ng tito Nawalan ng lalaki sa bahay sabi ko, paano na ako nito? Wala na akong mentor. Wala na akong, wala na magtuturo sa akin kung paano ang paano. So, sabi ko, ano nang gagawin ko? Talagang pissed off ako noon. Ginawa ko, nagkanap ako sa internet ng mga role models na pwede ko tingalain. Mm -hmm. Pwede ko kuhaan ng knowledge. Yes. Ng mga pwede magturo sa akin kahit through internet lang sila. Totoo. Nakakita ako doon ng mga taong may magagandang damit. Mm. Nakakita ako ng mga may magagarang kotse, hmm. magagandang asawa at lahat ng meron sila gusto ko. Sila yung pinanood at pinakinggan ko sa internet. Hmm. So so ngayon, ginagawa ko lang sa inyo kung ano yung ginawa sa amin dati. Di ba? Ginagawa lang natin sa kanila kung ano yung ginawa sa atin dati. Hmm. Di ba? Tama. So... Para sa akin ganun, sinasabi ko din na I'm a sum of 50 full-grown men that is winning in life. Dahil bata ako, all I have to do is listen. So ako, sum ako ng 50 lalaki na matitikas, mayayaman, may magagandang babae, di ba? may magandang asawa. Lahat ng gusto ko, meron sila. Sila yung pinapakinggan at pinapanood ko sa internet. So that's life hack number one para sa akin. Mm. Kasi man mananavigate mo ng mabilis through life kapag natuto kang makinig at natuto kang tumingala sa mga taong matataas na talaga. So parang doon na din papasok yung thinking big mo. Mm. Kasi kahit even na sobrang small mo pa, you're thinking big. Kasi para sa akin, thinking big can make it much simpler to succeed and earn money than rather than thinking small. Mm -hmm. Kasi, uh, because when you think big, the competition is less, far more less than the competition at the bottom. Mm. So, para sa akin, mas okay na, tumi na kaya mo yung pag-iisip mo. Oh. Kasi mas mabilis, mas mabilis. Lalo na tapos dyan napapasok yung mentors. Kapag nakakapanood ka na, may role models ka na nakukuha, uh, nakikita mo lahat ng mga gusto mong maging, may role model ka na, nakikita mo na yung imahin na gusto mong maging sa kabilang tao na mas matanda sa'yo, mas professional sa'yo. Doon mo na, that way, doon mo na matatakil kung ano yung mga gusto mong maging at ano ang mga hakbang para makagawa mo yon pwedeng maging mentor mo yun. Mm. Diba? Pwedeng maging mentor mo yun. Yung tinitingnan mo, pwedeng maging mentor mo. Tapos, ang mangyayari kapag may mentor ka, success is guaranteed quicker. Mm. Success is guaranteed quicker. Sobrang bilis ng success pag may mentor ka. Kasi, mamiminimize mo lahat ng pagkakamali. Kasi mahal magkamali sa panahon ngayon. Sobrang mahal magkamali sa panahon ngayon. Kaya, ang ang magandang failures lang, ang magandang mistakes lang, yung ano, yung ka fuel ng growth mo. Pero kung mahal magkamali, pwede kang mabaon yan. Mm -hmm. Kung mahal yung pagkakamaling gagawin mo, pwede kang isaksak yan sa baba. Mm -hmm. Kaya hanggang ba, hanggat maaari, lalo kung bata kaiwasan iwasan mo na. Ikaw ba, yung nag i start ka ba, hindi ka ba nag-enroll sa mga online course? Puro free information lang ba yan? Yeah. So, ibig sabihin nun, sa lahat, lahat ng mga nanonood ngayon sa YouTube or sa TikTok, is pwede na sila maging successful. na Ma nila kailangan nilang dapat panorin. Exactly. Free information lang yun. Exactly. Free. Paano pa yung paid? Totoo. Totoo. Pa paano pa yung paid? Ngayon, nag-i-invest ako sa mga paid. Nag-i-invest ako sa mentors na mga mamahal. Mm -hmm. nag invest ako sa courses na mga mahal kasi may value. Mm -hmm. Diba mga balik eh. Mm -hmm. So, uh, paano pa yung paid? So, ngayon, gami ano learn how to use the free information na nasa internet. I-absorb mo at i-consume mo yung mga magaganda talaga. And number one tip ko, learn from the best. Learn from the best. Kung sino ang the best na kinala mo, mm. learn from them. Mm. Learn from them. Kung, kung gusto mo mag-drawing, sino ang pinakamagaling na mag-drawing sa buong mundo? Okay. So, ayun. Uh, meron silang game plan. At uh, sa tingin mo, ano dapat ang industry na kasukin nila? Right now, ang pinaka-profitable, anything about technology, multimedia, mm. food business pwede rin. Mm. sa food business naman, meron ka bang uh, dream business na gusto mong gawin? Dream business na gusto kong gawin? Uh, ito na yun. Ito na yung dream business ko. Meron na lang akong dream para sa business ko kasi nandito na yung dream business. What if wala yan? at magsisimula ka at hindi ka kong chips. Ano yung gusto mong gawin na negosyo? Ah, uh, ah, uh, halimbawa, walang kang kong chips. Ang negosyo ko talaga dapat is multimedia. So, magma-marketing agency ako. Ah, uh, okay. I want to scale up businesses. Mm. Isa sa mga gusto ko. Through marketing kasi nakikita ko yung kasi ano familiar ako sa sa ano sa scope kung saan ka dapat sa ka dapat mag-focus on marketing side, insights, and may good eye ako pagdating sa videos, sa quality contents. So, tingin ko yun yung may ginegosyo. Mm, okay. Sa so, ngayon naman, yung uh, journey mo din sa kangkong chips, uh, is meron ka na ba naging competitor? Of course, yes. Ginaya ka? Yeah. Before or after? Ka magkaroon ng ganyan? Uh, sabay, halos sabay kami. Halos sabay hindi na natin mabanggitin. Really? Pero ano yung uniqueness mo sa kanila? Wait lang, Kang Kong din? Oo. Oh. Kang din? Hmm. Oh, eh. Exactly. Same link, link liter pa. kami sa Philippines. How, how, malaki na ba siya? Uh, I don't know. Yeah. <laughs> so, ano yung magiging unique? Ano yung uniqueness mo sa kanila? Isa lang sagot ko doon. Itong Kangkong Ships Original by Josh Mungika. Ginawa to ng... Benting farmers pinipitas nila mm. freshly picked every single day mm. dadalhin sa factory mm. hand leaf and will be cooked leaf by leaf handily by, by 100 employees para ma-enjoy mo mm, yeah. so yun the process itself kung gaano kadaming pagmamahal yung binuos para sa isang pakete dahil mano-mano siya mm -hmm. yun yung magic pa sa akin yun yung magical at yun yung kung bakit number one tayo. After a uh, hardworking hard working day, after walk puro sige ng ilang oras, ano yung saan ka unwind Of course, nauna, nag-unwind ako sa family ko, sa friends ko, sa girlfriend ko, and sa kotse ko. Ako, patrol the streets, <laughs> flex on the broke boys. <laughs> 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 so, simple lang, simple lang, kasi simpleng tao lang din naman ako. Mm, baga, hindi ka pa nakapunta ka na ba sa ba, mga countries? Ah, uh, hindi lang wala pa ako. Pero this year, it's check ko talaga siya. Sure, sure, ko na. So, when, naging busy lang. Sa, saan yung first country na gusto mong puntahan? ah uh, ang advice sa akin ng mga mentor ko, Thailand daw. Kasi pinaka-basic na kaya mong ma... Ka, Kung baga, pinaka-comfortable ka pa. Oh. Doon ka muna. Sabi sa akin, Thailand. Okay, so Thailand tayo. Mm. Then next ko... Pangarap ko Singapore kasi Irvin's idol nga. Na-meet mo na yung ano? No, hindi pa. Gusto mo mo siya ma-meet? Yeah, of course, siguro. Oo naman. Mmm, okay. So, yun. After uh, Singapore? Europe. Europe. Okay. And then, uh, sa lahat ng mga naging mentors mo dyan sa, sa Kung Chiefs, wala silang ano? Wala silang royalty shares dyan sa business niya? Ah, well. wala. Wala? Binigyan mo sila? Hindi Hindi? Paano mo siya? Exchange of value. Para sa akin kasi, uh, yung mga totoong milyonaryo, yung mga totoong mayayaman na, yung mga mong pentor, yes. mas kailangan nila ng value mo kaysa pera mo. Yes. So, yan. Uh, problema kasi sa tao bro, alam mo ano, they won't go through the face na kung hindi po may pera yung shit nila. Mm -hmm. They won't go through the face na hindi sila nakakabig. Mm -hmm. Gusto nila, gusto nila kabig lang ng kabig ng kabig ng kabig ayaw nila maglabas na maglabas na maglabas mm -mm. so tingin ko yun ang pinaka number one na problema kung bakit hindi ka din nakikilala unang-una -una. kung bakit hindi ka na hindi ka na ang tawag doon, hindi ka nabibigyan ng spotlight hindi ka na no notice oo kasi ayaw mo naman maglabas ng value eh mm -mm. gusto mo palaging kabig pero Winners at the top are collaborating. Totoo. Dito sa taas, ang gusto natin dito value hindi pera, hindi na mm. kailangan ng pera mo. Totoo 'yan. Kung value ka sa akin kahit wala kang pera. Mm. -hmm. Pwede kitang pakisamahan, pwede kitang tulungan. Mm. -hmm. So 'yun yung talagang uh, I ay mean make sure po na meron ako. Na ah. yung, yung yung kasi ang currency dito sa negosyo value. Eh. Totoo. Inyong currency. So I make sure na yung value ko in-offer ka talaga. Binibili ko talaga yung bago. Mm -hmm. Bakit ka ngayon naging content creator? Siyempre, dagdag uh, oras din yon sa sa'yo. Oo. Imbis na mag-focus ka dito, mag-focus ka sa pagiging content creator. Hmm. Why? Kasi, naniniwala ako na pandami pa din dyan na gusto magiging kagaya ko. Madami pa din bata dyan na nahihirapan sa buhay, na may single parent. Madaming bata dyan na na ayaw ang sitwasyon nila sa bahay. Pandaming bata dyan ang pinapagalitan palagi ng magulang nila kahit na wala namang dahilan. <laughs> na may gustong pat Madaming bata dyan na may gustong patunayan. Mm. Madaming bata dyan na sa wana, sa pagalit at sa pasakit na dinadala sa kanila ng pamilya, ng mm. mundo, ng mga trauma na dinadala sa buhay nila. Kaya nandito ako. Nagkagawa ako ng content para makita nyo na posible ang lahat ng pangarap nyo mm. unang-una. Pangalawa, nandito ako para uh, turuan kayo kung paano unang-una kayo makakawala doon sa sitwasyon nyo ngayon kasi yun yung pinakamahirap. mahirap. Kasi mm. yun alam ko yun lang naman yung gusto nilang mawala eh. Mm. Gusto na lang nilang mawala yung burden, yung hirap ng sitwasyon nila sa bahay, mm. yung kakulangan sa pera, yung pag-aaway palagi ng mga magulang mo, mm. yung palagi na lang utang dito, palagi na lang palagi na lang umiiaway dito, sumbatan so dito, tamad ka, wala kang kwenta, wala kang bilang. Mm -hmm. Diba? Mm ganyang bata sa Pilipinas kasi nasa third world country tayo. So, kami yan ang pamilya dito. Ganun na din talaga yung naging setup nila. Medyo toxic na. Diba? Yung, yung kahirapan ng makulang, ibubuhos mo sa anak mo. Mm -hmm. Diba? Which is very wrong. Mm -hmm. So, uh, gusto kong bigyan ng eye-opener lahat ng kamataan dito sa buong Pilipinas na posible posibleng posibleng magtagumpay ka na ikaw lang mag-isa. Mm. Posibleng magtagumpay ka na gamit ang knowledge at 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 path ng ibang tao, mm. gamit ang tulong ng ibang tao na hindi mo kilala kasi mm. nga may internet. Yes. So para sa akin, ginagawa ko lang din yung ginawa sa akin dati. Mm. Kaya ako naggaganito kasi I want to leave a positive positive impact on the world and I want to make a change. Hmm. Na gusto ko magkaroon naman ng maraming kabataan na nagpupursig at nagsiseryoso sa buhay kasi nakakasawa na yung katahimikan ngayon, brother. Hmm. Nakakasawa na, na puro na lang, dede, puro na lang puwet yung makikita mo sa internet. Yes. Na wala nang nagpapakatalinaga, wala nang nagpapakatalino para, mag, para matutunawan yung bayan ng Pilipino, di ba? Mm. So sa akin napakahalaga na mayroong nagsasalita kagaya natin. Napakahalaga. Mm. It's it's important to speak up. Mm. Sobrang importante lalo kung alam mo na isa pa sa matatalinaga at makakapagbigay ng malaking halaga dito sa mm. society natin. Napakahalaga na magsalita. Wala kang mga views, mahalaga nagsalita ka pa rin. Mm. Kasi kagaya ng mga haters na yan. Di ba makikita mo sa comment section, hini -hate, hate tayo, ganyan. May nang-comment sa'yo, sabi, uh, siya, sabi uh, siya, ang yabang Ay, uh, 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 mo. Ayun, uh, sabi mo may abang talaga ako. May <laughs> <laughs> joke lang. May lang. Kagaya niyan, di ba? May ayabang mo naman. Oh. dapat ganito ka na lang. Dapat ganyan ka. Ba't hindi ikaw yung nandito? Sige nga, yun lang sagot ko eh. Ba't wala kayo dito? Ba't kailangan ko pang magsalita? Kung nagsasalita kayo, baka hindi ko na kailangan magsalita. Mm -hmm. Di ba? Kung inaayos niyo yung mga isip niyo, yung mindset niyo, kung tumutulong kayo sa family niyo, kung tumutulong kayo sa sarili niyo buhay para mag-progress, para makawala kayo sa kung ano man ang, ang burden na inaharap nyo ngayon, grievances na inaharap nyo ngayon, paghihirap na inaharap nyo ngayon, hindi sana hindi ko na kailangan magsalita. Mm -hmm. O hindi naman kaya eh. Mm -hmm. diba? So we have to speak up. Yun ang isa sa pinaka nakita kong dapat maging purpose ko sa life na kapag oras na para magsalita, magsasalita ako. Mm, kaya ako naging content creator ngayon. At goal mo siya ngayon na sumigit sa social media? Uh, hindi yun know, ako masyado siya ano sa fame pero I want to help as many as possible. Yes. I want to tap and, it's, and inspire as many as possible. Okay. And gusto ko mas makilala pa nila ako kasi nakilala nila ako sa mga interviews lang sa so All About Business. I want them to know me more. Mm. Of course kasi isa din ako entertainer, di ba mm. para to give them a show. Kung ipakita ang lifestyle na maaaring... Tayo, nagyayabang tayo kasi para ipakita na posible. Yeah. Hindi tayo nagyayabang para kaingitan nyo, no. Kung tama yung mindset mo at titingnan mo kami, kaming mga nagpapakita ng magandang kotse, alimbawa... Inspiration siya, man. Ako dati, pag may mga bubomba sa akin na Ferrari, mag-ah, magigigil ako. Wala ako noon sila may ganun? Ba't wala din? So, inspiration talaga siya. Fuel siya, drive siya. So, ganun mo dapat siya tingnan. Nagyayabang kami para patunayan namin na posible. At para magkaroon pa ng mas maraming kagaya namin. Totoo. Kasi yung iba, ang problema, pag nakakita sila ng malaking bahay, magandang kotse, ingit at galit ang nangyayari. Hindi inspirasyon. Kasi minsan, kaya na tayo nagpapakita ng mga ganun kasi para na mapakita natin sa kanila na kaya natin at uh, especially, bakit sila makikinig sa atin? Tama, di ba? Pero ngayon, ang age-old question ng lahat ng mga nag-interview, sex or chocolate? Pero bago mo sagutin yan sa pagbabalik ng Lazy Genius Podcast. Sa mga hindi nakakilala sa akin, I'm Frank Miano. I own 10 businesses here in the Philippines at yung mga businesses na kilala ng ginawa ko. Vivid Smile, na Parel, Empire Clothing, MSB Academy at Frank Media. ay yung mga kilala sa mga businesses ko and lahat ng mga businesses sa pasukan ko na sa franchising, sa restaurants, sa clothing, sa cosmetics and even sa networking, pinasok ko na din. Pero ang goal ko kasi sa buhay is makahanap kung ano ba yung business na sobrang dali lang gawin pero malaki pa rin kita. In the past 10 years of doing businesses. Nag-trial error ako sa lahat ng mga businesses and I found the one best business. Literally, hindi mo na kailangan ng skills, experience at ng pera para makapagsimula at maganda sa bahay lang to. Hindi to get rich quick scheme, hindi to scam. Ang business model na to ay outsourcing business. Kinoconnect mo lang si customer sa supplier. Ito yung business na ginagawa ko at marami na akong clients at marami na akong natulungan. I have 20,000 students at nagpost ako ng one hour free tutorial dito sa YouTube at tinuro ko dun yung 6 steps kung paano to gawin. Tinus ko lang ito for free. Wala kayong babayaran ni isa. Nandito lang sa YouTube. Yung literal na tinuro ko sa loob na academy, tinuro ko dito sa YouTube video na to. Ang gusto ko lang nakapalit, is subscribe mo lang ako. At ginawa ko tong free tutorial para makatulong sa mga wala pang budget para makapag-enroll doon sa loob ng aking program. Sana makatulong tong one hour free tutorial at let's go back to the podcast. Welcome back sa Lazy Genius Podcast at tatanungin na natin si Josh mo ikaw may ari ng kagong chips. Alright, I'm ready. Ang, kan ang ating fast talk. Ready ka na ba? Yep. One, two, three. Anong craziest thing na ginawa sa'yo sa pagmamahal? Hinala ko kahit nagkasala ako. Mm. Anong craziest thing na ginawa mo sa ibang tao sa pagmamahal? Parang mo. Wala eh. <laughs> ano yung pinaka most embarrassing thing na nangyari sa iyo in public? Wala din eh. If kakain ka lang ng isang food sa buong buhay mo, anong food yon? Kangkong chips. Eh, ano yung pinaka best prank na ginawa sa iyo? Best prank, uh, Wala, wala, wala pa siya, no? Experience sa ganyan. If Magsiswitch ka ng buhay sa isang tao sa isang araw, kanino? Elon Musk. Elon Musk. If magkakaroon ka ng isang superpower, anong superpower ang gusto mo? Hindi ako napapagod. Superpower? Oo. No. Ano ba? Yung superpower talaga? Superpower talaga? No. So, mga heroes? Oo. Oh. Ano ba? Uh, teleport? Teleportation. Teleportation. No. Ayaw mo ng ano, invisibility. Hindi, right. na Ako, medyo gusto, joke lang. <laughs> If makikinig ka lang sa isang kanta na paulit-ulit for the rest of your life, anong kanta yun? Um, <laughs> kanta? Oh, siya. Hindi ko alam ito. Studio studio. Ano favorite childhood memory mo? Favorite childhood memory ko? tumatay ako sa lupa. Ah, oh, Oo. Hulaan ko sa likod ng CR yun. Was doon tumumay oh. <laughs> ka mo. Ano yung best gift na nareceive mo? Wala mong kiregalo sa akin masyado eh. Sabi niya, ako, kiregalo, <laughs> grabe ka. Sabi niya, wala. <laughs> Sa'yo, nga lang. If hindi ka magiging negosyante, ano kayo magiging trabaho mo? Ang magiging work ko siguro, uh, pending videographer ako, shooter, pero I'm sure tip-top to yung game ko nun. Mm. If titira ka lang forever sa isang location dito sa Pilipinas, saan? Sa ano, The at Monterrasas. <laughs> ah, pwede. Uy, naging promotion. <laughs> Mahal kasi siya rin. Parang 100M. Sige, Kasi imaginein mo, al alam mo ang ba't ko siya nagustuhan? Ano yung bakit? Para siyang bahay ni Franklin dun sa GTA. Hello? Bahay ko? Hindi. Saan? <laughs> sa GTA. May, ah. Uh, yung pinakamas doon, yung loft na worth 388 million. <laughs> yung eh, ako may ilig mo mga GTA dati. Uh, I mean, yun, yun na yun talaga yung bahay. <laughs> yeah. Kasa tuktok. No, ah. oh, Makukuha mo pa. Kaya mo yun. Kaso sold out na yung eBay. Oh. Grabe oh. Parang wala lang yung 60 million sa kanila. Ano? Puta uh, na. So ito. Kapag titira ka lang sa isang country for the rest of your life, anong country to? Philippines. Eh, bibigyan ka ng isang haircut. Anong haircut? nag or hairstyle. Anong gusto mo maging hairstyle ko hindi yan? Kung hindi ito? Oo kalbo na lang. <laughs> kalbo na lang. Kapag namatay ka at nare-incarnate ka sa isang hayop, anong hayop ka? Ano, uod. Parang wala akong silang si sa mundo. Sobrang <laughs> dami, no? Yung mga iba na podcast ko, gusto ko leon. At, <sighs> gusto ko agila. <inaudible> gusto ko gusto ko, uod. Gusto ko maging worm. Gusto ko maging uod. Maganda yan. <laughs> Kapag meron bang pet? Ah, wala. Pag magkakaroon uh, wala. Ka, wala. ka ng isang pet. Uh, ano gusto mong magkaroon na pet? Siyempre, yung ano na tayo, mga leon. Pet. Leon, gusto mong ano, pet. maging pet. Pero uh, ako gusto mong maging uot. Ang uh, galing. <laughs> <laughs> If ah uh, uh, manonood ka ng isang movie, paulit-ulit na, anong movie ito? Godfather. Mm. Kapag meron kang chance na bumili ng isa pang kotse, anong kotse ito? Corvette C8. Ano? You know? Corvette. Corvette. Okay. Uh, kapag... Uh, if you could be any cartoon character, would it be? Si ano ako? Si Jimmy Neutron ako. Si Jimmy Neutron? Oo. Okay. If magkakaroon ko ng isang hobby, anong hobby ang gusto mo? Hobby, boxing. If maghalaw ko ng isang game for the rest of your life, anong game ito? Game kagaya ng... Hmm? Game kagaya ng... Online games. Online games? MMORPG yung mga kung saan ako lumakay, Ragnarok. <laughs> okay. If magigi uh, if makakapag-usap ka sa isang celebrity, kanino siya? Sino siya? Celebrity dito sa Pilipinas. Kain, right. sa patay, buhay, in the past. Francis M. Kasi Francis M. Um, bakit? Uh, tingin ko ano eh. Kaya may intellect niya eh intellect sa Pilipinas kasi alam niya yung nangyayari sa society, culture. Mm. mga Ang kabisado niya. T bago ka mamatay, sino yung gusto mong huling makita except family, friends, and girlfriend? Gusto kong huling makita? Mm -hmm. Meron pa ba? Bukod sa pamilya mo? eh oh, yung huling nga. Yung huling gusto mong makita at makausap bago ka mamatay. Nasa deathbed ka na Mentors Mga mentors Mga mentors Ano yung most expensive thing na binili mo? Kotse. If Susot ka lang ng isang kulay Anong kulay ito? Black, Black. Ano lang favorite book na marerecommend mo? 48 Loss of Power If Mananalo ka ng loto Anong gagawin mo sa pera? Except invest sa business Papamigay ko Sa lahat ng mahirap Ano yung lagi nang papatawa sa'yo? Girlfriend ko Shopee or Lazada? Lazada. Mas pabilis. GMA or ABS? GMA. Rich and famous or rich and unknown? Rich and unknown. Coffee or tea? Tooth. Jollibee or McDo? Jollibee. Anong bansawan ang puntaan? Dubai. Saan lugar sa Pilipinas ang mga pungtiraan? Baguio. Movie or series? Series. Dati movie ngayon. Ilang gusto mong mag- uh, ilang anak ang gusto mo? Marami. <laughs> Marami. Mamahalin mo ba rin pa partner mo kahit may AIDS? Oo. Oh. Isa asawa, tatlo asawa. Isa. Mabait or maganda? Maganda. Mistisa o morena? Ano ba yung mistisa? Maputi, hmm. Mistisa. Mistisa. Exactly. Lights on or lights off? Lights on. Patong ka, patong siya. Patong kaming dalawa. <laughs> Ano <laughs> ka naman makatukin na <nila> ba? Sir, <laughs> sir, chocolate. Chocolates. What is the best podcast in the Philippines? Lazy Genius Pod. Okay, thank you sa pagpupunta, Josh. Ito ay maalaga. Kaya niya ginawa lahat <laughs> yung mga tanong para matanong ulit. Thank you so much, Josh. Huwag ka sa magbibisita sa Thank you for having me. Lazy Genius Podcast at meron ka ba mga promote dito sa camera? Sige, sa lahat ng gusto mag-reseller, mag-distributor, mag-franchise, mag-contact lang kayo sa 0917-155-1046 and sa page natin, kung Chips Original by Josh Moica. That's all. And kung kailangan nyo ng business insights, advice, check nyo yung profile ko and mag-hangout tayo doon yun ng platform para ma-update ko kayo sa mga challenges natin everyday, mga mission natin at kung paano natin nilalagpasan yung everyday challenges natin. So follow nyo ako on social media, Josh Moica. Okay, thank you talaga and uh, we will see you on the next episode. Alright.